And then, share screen. Ayan. Nasaan na ang slide ko? Ayan. So, again po, uh, magandang gabi po sa ating lahat. Sa mga nandito sa ating uh, Zoom. Nasa 50 plus pa lang po dito. So kung may gusto pong humabol para sa Zoom at kasi mas madali po tayong, madali po kayong makakapag-question. Uh, madali ko rin po kayong makita. Kasi doon po sa FB, ang bilis po nung takbo nung ano, hindi ko na po minsan mabasa. And uh, dito po hi, sa... Ah, teka lang. Hi. Ano ba itong aking cellphone na to? Ang ingay. I-check ko lang. Yeah. So nasa 18... 2019 po tayo sa Zoom. So, mayroon talagang pang Zoom. <laughs> eh, pang, pang FB. Kasi kailangan nila yung 20 plus. Kasi medyo hirap. Mas malakas po kasi yung uh, bandwidth na kailangan po para dito sa Zoom. And sabi ko nga po kanina ay tatanggalin ko muna yung video ko kasi baka po siya ay maghang yung aking presentation at ang aking laptop. Ayan. At saka para po ano, ha uh, mas makapag focus ako kaysa nakikita ko yung mukha ko dito. <laughs> Ayan. So, again po, my name is Jeremy Lintagra. Ako po yung inyong admin at nag-create nung group po natin na Pinoy Agripreneur. Ayan. So, i- Tumaga, ako po kasi ay speaker, resource speaker po ako doon sa farm tech. So, I think marami po dito yung nag-ano din sa ano ng farm tech na sila po ay may mga uh, paid uh, seminars. Actually, ito pong bell pepper na to is dati ko pong topic ito sa farm tech. Uh, and uh, last. Year pa naman po yun. So hindi na naman siya ino-offer doon. So sabi ko, ano ba naman gagawin ko dito sa topic na to? So kaya po naisipan ko na uh, actually isa yun sa ano ko na uh, yung mga old topics na ginagawa ko dati is uh, i-share ko na lang for free dito po sa ating uh, group. Ayan, para naman po doon sa mga iba na Uh, walang access sa mga training ay magkaroon po. Mag, isang magandang result actually, isang naging ano po ng uh, pandemic ay yung nagkaroon tayo ng parang naisip natin or natanggap natin na pwede pala mag-aral kahit online. Ayan. Kasi dati parang sabi natin gusto ko lagi face-to-face. -face. Mahirap mag-aral pag online. Ayan. Pero with the nangyari po sa atin ng COVID, is dahil na force tayo, wala tayong choice kahit po mga estudyante natin, 'di ba? Ay kailangan mag-online and uh, ano naman natin malaking tipid pala yung ano pag online kahit po paid seminar kasi hindi ka nababayad ng uh, venue. Pati po yung nagpapaseminar, <laughs> 'di ba? <laughs> hindi ka babayad ng venue, hindi ka magbamasahe. Sometimes kung ilang days po 'yan is hindi mo na kailangan ng accommodation, hindi mo rin kailangan ng pagkain uh, with the comfort po ng ating bahay kahit ganito po usually ginagawa ko siya 7 pm po talaga yung seminar natin para uh, tapos na yung trabaho or kung kayo man ay galing sa trabaho ay pwede naman po kayong makinig true uh, or uh, sometimes hindi naman kailangan makita yung slide pag ako po ang nag uh, ako yung speaker, yung mga slide po talaga, ina-upload ko po yan sa group. Yan. So, free naman po yan. Ayan. So ako po ay isang agriculturist and a practitioner. Graduate po ako sa UPLB 20 years ago. Ayan. So mahuhulaan niyo na ang aking edad with without the <laughs> without the K to 12 pa. Ayan, nung panahon namin. Ayan, 20 years ago. Ayan. So trivia muna po tayo. Ayan, tatanggalin ko nga pala yung aking video. Ayan. So picture ko na lang po muna ang inyong tingnan. But kayo po ay pwede nyo pumbuksan ng inyong video para naman po ma-feel ko na may kausap ako dito. Ayan. Para hindi naman po ako parang uh, iba rin po kasi pag nakikita ko yung reaction nyo. Minsan pag nagpapatawa ako or ano, nag-joke ako. At least nakita ko nag-smile kayo. <laughs> hindi yung uh, nag-joke ako dito pero clueless ako. Natawa kaya sila sa sinabi ko ano. <laughs> kasi in public speaking po hindi kasi po pwedeng puro ano, puro technical, puro ano yung sinasabi natin kasi ma- makatulog kayo sa akin. Hindi mahirap pong mag-aral ng ano, ng dire-diretso 2 hours, 3 hours na puro talaga seryosohan na usapan. Ayan. And sometimes ni relate ko po siya sa life yung ating mga discussion kasi yun naman po yung totoong uh, ano po ng buhay natin hindi naman po talaga uh, kumbaga yung sa let's say paggrow ng halaman pwede naman po nating i-relate yan sa totoong buhay po natin ayan kasi sabi nga lahat po ng bagay naman ay magkakaugnay ayan so trivia muna po tayo sabi ang bell pepper po is the only member po ng Capsicum genus ano ba yung mga kapamilya niya yung pong ano mga siling, lahat po ng sile. <laughs> Pati po yung siling demonyo na sinasabi nila. Ito lang pong bell pepper ang hindi uh, hindi nagpuproduce ng capsaicin. Or ito po yung nagpapaanghang, yung nagpip, nagbibigay sa atin ng burning sensation uh, kapag po na nagkakaroon ng contact sa ating mucous membrane. Kasi sa akin po na isang mahina sa maanghang. <laughs> hindi po kasi ah, kung pag, pag ah, uh, kahit tumanda na ako ng ganito, medyo mahina ako sa maanghang. Mas ma, mas malakas pa pong kumain ng maanghang na pagkain yung anak ko na 6 uh, years old kaysa sa akin. Yan. Kaya po uh, si Bell Pepper kasi 'di ba may kakaiba siyang ano eh, may kakaiba siyang flavor. Pero with the Bell Pepper po kahit hindi siya maanghang, ay nakukuha pa natin yung tari natin yung flavor na yan so sabi dito the absence of capsaicin is in the bell pepper is related to recessive form of gene that gets ridda capsaicin so yung mga ano diyan mga student po dito na agriculturists alam niyo yung mga recessive at dominant allele ng mga sa genetics natin yeah. and it is actually why it's called sweet pepper kasi nga po, hindi po siya maanghang. Yung bell pepper kasi, di ba, may courting bell yung ano natin. But marami naman pong ibang name din yan. Kasi yung cone type po natin, is, makonsider po din natin as sweet pepper. Kaya lang mas, uh, siguro, di ko alam sa ibang area, ay mas madaling maalala or mas common name yung bell pepper. Ayan, baka po doon sa iba lalo na sa Bisaya, lagi ko naririnig ang tawag ng mga uh, worker ko date ay atsal. Tama po ba? Atsal lang tawag doon sa ano? Ayan, dito po kasi sa amin sa Batangas katunog kasi ng askal. Aso po 'yon. <laughs> Pero sa inyo atsal. Ayan. Ayan. So, ayan. Dapat naman dito na naman yung mukha ko. Ayan. So, ano anyway, ba yung mga topic po na ating dadaanan? Kasi marami tayong mga student dito eh. So, medyo, sige. Uh, although yung iba po i-skip natin. Ayan, dahil naman itong slide naman po na ito ay i-upload. Eh, basahin nyo na lang po para doon sa mga student, sa mga teacher na like. Kalimbawa ito about the history ay kailangan natin pong Ah, uh, kung baka magkaroon man lang tayo ng idea. Isa po sa kailangan kasi sa mga produkto po na pinuproduce po natin, uh, ay dapat po alam natin ano ba tong klase ng produkto na to. Para madali po nating ibida, madali po nating maibenta, ikwento. Ayan, halimbawa kagaya po ng mushroom, di ba? pa, pa paano mo siya i-market kung hindi mo alam yung mga uh, basic na health benefits niya? Ayan, mga ganyan. Although ito pong Uh, bell pepper naman, di mo naman kailangan i-market pa ano ba yung uh, uh, dito, history at saka ano niya. Kasi kilala naman po yan ng mga tao kahit hindi mo sabihin. Ayan. Pero uh, just uh, para mas ma-appreciate nyo po yung inyong produkto. Sabi nga dito, ano ba yung bell pepper? Scientific name is Capsicum annum Uh, also known as sweet pepper. Sa iba po ay kampana. Sa amin po sa Batangas, Quezon, ang tawag namin dyan ay lara. Ayan. Uh, ako po ay taga Batangas, Quezon kasi boundary po yung area namin. Ayan. But ako po ay nandito sa Rizal. Kaya po ako ay taga Calabarso. <laughs> so usually, iba-iba po yung kulay nito. May red, may green, may yellow, may brown, may orange. Meron po mga variety na naturally yellow siya. Meron naman pong iba na red talaga. And then, syempre, bago naman po yung naging red, eh, dadaan po yung sa green. So, sometimes po, yung pagiging green pepper, green bell pepper, is, or, uh, chili, or, ayan, teka lang. May, may, may maingay eh. Nasaan na yun? Hindi ko makita. Kung sino maingay. <laughs> Ililista ko lang yung maingay. So, sometimes po ay uh, kung ang requirement po sa inyo ay green, siyempre po, hindi natin masyadong pinapahinog. Minsan po nag orange muna yon bago mag-red. Iba-iba naman po yung variety. Mamaya po didiscussin natin ano yung mga available variety. But, dahil nga po ang habol natin sana ay Christmas, para umabot po tayo sa Pasko na mataas ang presyo, ay pipili tayo ng variety sana na aabot po. <laughs> ilang ilang weeks sino nagbibilang dito days before Christmas? Ilang days pa po ba tayo before Christmas? Wala ako masyadong nakikitang nagka-countdown eh. Ayun, after pa siguro ng ano ng Halloween bago mag-countdown. Pero dati kasi paglabas ni uh, September 1 may nagka-countdown na. Ayan. Sabi dito, ah uh, sa uh, etong mga capsicum na to or uh, kumbaga member po siya or kapamilya po siya ng mga capsicum. Yung mga pepper natin, siling maanghang, yung aji, paprika, sa Japanese din po, paprika din yan, paprika. Ayan. So, magkakapamilya po sila. Kasi medyo magkakahawig naman po. Pati po actually growing ano nila is almost the same. But syempre po, itong bell pepper, dahil mas malalaki sila, ah uh, mas uh, kumbaga mas ano din yung fertilizer requirement po nila so kung naka-attend po tayo ng seminar natin noong Saturday na about uh, sa nutrients, so medyo mas matakaw po ito sa nutrients lalo na po sa potassium Uh, they may come in different variety and colors, yellow, green, orange, purple. Meron po specific na kulay. Minsan naman po nag-iiba lang sila depende doon sa maturity. Ayan. The other pepper species include yung mga maaanghang po natin, yung habanero. Meron pong uh, mga tinatawag natin na mga siling demonyo na sobrang anghang talaga. So ang pepper po ay member ng Solanaceae or yung mga nightshade family po natin. So kamag-anak po ito ng ating mga kamatis, talong. yan, sila po ay mga Solanaceae or Solanaceous. So the term nightshade ay na-coin po yan dahil uh, actually uh, ang isa sa ano natin is ang mga peppers po ay or yung mga Solanaceous natin ay ang gusto ng ano nila is 'di ba? Usually po dito sa Pilipinas open field. But actually po uh, they can thrive semi ano semi shaded area and also uh, yung ibang member po ng Solanaceous uh, or ano is nagpa flower po sila ay during night yan kaya po sila ay tinawag na nightshade although meron pong isang variety ng uh, dito, yung sinasabi natin na solanaceous na mga ano yung tinatawag natin na belladonna. Ayun, yung pang na uh, nakaka-addict daw 'yun, o yun. <laughs> pang, pang ha hallucinate. Naalala ko dati parang two, two years ago siguro, may mo, may merong teleserye 'di ba sa sa ABS dati na pinapanood ko 'yun eh, yung ano ba yon Yung may bride na akala mo multo. <laughs> Ghost bride ba 'yun? Basta yung bride <laughs> na uh, kay Maha Salvador, ayan. Ay ang isang inaano doon na pampa, yung parang nakakahay or na nag-hallucinate yung mga tao doon is because of the Biladon, Be Belladonna. So, member din po yun ng uh, Solenaceae or yung Solanaceous po natin. Ayan. The name Capsicum po is, uh, kumbaga, uh, sabi dito, Capsicum is the name of the genus the flowering plants and their fruit that we know and eat as bell peppers or just peppers yan the name is from the greek word kapto, which means to bite or to swallow ayan pang pang mga student to so so napakarami pong ibang mga peppers pa rin po and marami po siya actually mga uh, mga health benefits so sa history naman po actually po siya ay uh, sabi dito Uh, variants of capsicum that are spicy, commonly called as the chili peppers or simply chilies, while those mild or sweet are called red pepper or green pepper, bell pepper, or just capsicum. Sa in part po ng New Zealand, Australia, at saka, uh, uh sa ating pong mga western. Ayan. So, actually po, si Ah, uh, although hindi po sila magkakonekta, ah. ayan yung uh, hindi po sila magkapamilya yung black pepper po natin. Ayan, yung ating pong paminta. So minsan po pag sinabing pepper, ah uh, etong sili, pero pag pag nilagyan mo syempre ng pag hindi mo nilagyan ng kung red ba yan or green, laging sili lang po yung na nasa isip po natin. Pero mas nauna po kasi itong si black pepper ito po yung isa sa kumbaga ay uh, spices na talagang hinanap ng mga uh, nila kasama po 'yan sa hina hunting or hinahanap nila Magellan nung panahon ng uh, na sila po ay nagti-trade pa kaya po na isa sa mga ano po natin noong na discover po ang Philippines ayan uh, kaya po yung pepper ay na coin as uh, pepper is dahil po doon sa black pepper. Ayun kasi medyo same po yung kanilang uh, flavor. Ayun, we sabi dito similarity in the taste between the two plants but malayong malayo po sila in terms of at uh, kumbaga family and ito po kasi black pepper is originate po yan sa tropical. And since eto nga po ay isa sa mga uh, spices na talagang uh, ipinupunta or hinahanap ng mga uh, ng mga western po sa atin or yung mga european noong na, na discover po nila tong uh, peppers na mga black pepper and i mean tong mga red peppers po natin kaya po siya napangalanan na gano'n. Kung Kumbaga uh, kahit et eto po kasi ay Uh, originated po sa mga uh, temperate countries. Ayun. So pangbiga pang alternative nila ito. Ayun. So enough with the history, basahin na lang po natin yan. Ay dito na po tayo sa uh, sa mga student po ay basahin niyo na lang po yung about sa history na yan. Ayan. And sa nutritional nutrient content ay basahin niyo na lang din po ito kung ano yung maganda sa kanya. But isang ano po sa bell pepper is napakataas po ng vitamin C nito. Etong bell pepper, mas mataas pa po ang vitamin C nito kaysa sa orange. Ayan. So dito na lang po tayo sa economy or data about the bell pepper dito po sa Pilipinas kung bakit siya ay magandang i-grow. Ayan. So ang Makikita nyo po dito, ito ay galing po doon sa ating OpenStat. Namaya po pakita ko sa inyo yung website. So any crop na pinag-aaralan po natin kung ano ba yung trend, ano ba yung uh, production nito sa Pilipinas, ay pwede nyo pong makita doon. So ipa-flash ipa ko po mamaya at bigyan ko kayo ng link din noon. Sabi dito, uh, eto 2013, eto yung planting or yung production na area. So makikita nyo, wala naman siyang trend. Dito, 2013, mataas, bumaba, almost the same. Uh, nung panahon ng pandemic, uh, hindi naman siya naapektuhan. 2020 po, lumaki pa rin yung plantation. 2021, tumaas po siya. Uh, kumbaga, tumataas siya, ng, bumaba siya ng konti, 2022, pero hindi naman po masyadong nalalayo. So ibig sabihin, yung nagtatanim po nito, yung area of uh, na tinataniman hindi naman masyadong lumalaki. Parang steady lang siya. Ayan. Uh, pero ang volume of production, nakikita po natin, tumaas siya. Malaki yung itinataas niya kahit na yung area planted po ay hindi masyadong tumataas. So, ito po ay masasabi nating could be a result po ng uh, magandang variety na tumataas yung Uh, volume ng napoproduce nila kasi iba na yung variety na ginagamit mas mas malalaki na or mas uh, mas magaganda na po yung harvest or gumagaling na yung farmer alam na nila kung paano dumiskarte paano ba talaga padamihin yung bunga ayan kasi kung tutuusin niyo po oh, mas mataas pa nga po yung plante yung area ng taniman noong 2021 kumpara po noong 2022 pero nasa 2000 Tons, metric tons po yung itinaas natin. So yung mga mga bell pepper or mga uh, grower po natin ay mas gumagaling po yung uh, technique nila. Mas magaling na silang magpabunga at magpaganda ng peppers. Kaya tumataas siya kahit hindi naman masyadong uh, lumalaki po yung area na natataniman. Ayan sa base naman po dito, eto, sino ba yung mga major producer po dito? Ayan, tingnan natin. Sino ba? Itong Cordillera, ang pinakamataas po. Ito yung ano, bandang bagyo, Palamig na area. So, understandable naman po. But, uh, although possible pepper ay the best sa medyo malamig na area, kaya po sa Mindanao din, ma, ano, medyo sa bundok-bundok nila. But kaya naman po siyang i-grow dito sa lowland. Yan. Kaya lang siyempre, in terms po siguro ng production, mas, mag mas ma malaki yung production nila, mas maganda yung sa kanila. But hindi po ibig sabihin ay hindi siya kaya. Yan. Kumbaga sila ay mas effortless lang. And so dito sa uh, yung car region po ang pinakamataas na producer po natin consistently Uh, dito sa bandang, sino ba dito ang mataas? Itong Region 10, Mindanao. Northern Mindanao, mataas po at saka si Central Visayas. Although bumaba po si Central Visayas bandang 2022. Medyo may mga nadala yata magtanim dito. <laughs> Ayan. Si Calabarzon, mababa po ang Calabarzon, ang Region 4A. Ayan. Pero mamaya po mak ma, ano natin. Kasi dito po sa Calabarzon, kalimitan po mga naka-greenhouse lang po ang nag-grow dito. Ayan. Nasa loob po ng uh, mga protected uh, uh, kumbaga may, may, may rain shelter or may mga uh, net yung mga taniman po nila. Ayan. Ang isa din sa mataas ito, sergeant. Ayan. At saka po si Ilocos Region. Ayun. So Ilocos po mainit po, din, mainit po diyan, pero mataas po yung production po nila ng ah uh, Kumbaga, ito po ay area planted. Malaki yung mara, malawak yung nagtatanim sa kanila. Ending na naman po natin yung mismong production. Ayan. Siyempre Syempre po, sila pa rin naman ang na nangunguna, cold So ngayong Uh, 2022, nasa 9,876 metric tons ang uh, kanilang uh, na-produce. So kanina po, di ba, nasabi ko sa inyo si Calabarzon, maliit lang yung tinataniman nila. Balikan natin. Ayan. Kasi taga-Calabarzon po ako yan. Oh. Tingnan nyo. Ang liit lang ng tinataniman nila, but very intensive ang planting po ng taga-Calabarzon kasi nga po sila ay naka-greenhouse. Pero mataas po, ang kanilang produce. Ayan, nasa, uh, kumbaga, kahit ang liit-liit nung tinataniman nila, kumpara po dito kay Mimaropa, kay Mindoro, at mga ano po natin, ayan, ang layo po ng pagitan ng ano nila, uh, although almost same lang yung area po na tinataniman nila. Kasi nga po dito sa amin sa Calabarzon, more on naka-greenhouse. So, continuous yung tanim, mas intensive po yung uh, kanilang ano, planting. Ayan. So, si Cordillera pa rin po. So, sa Pilipinas nga po, ayan, ang laki po ng itinaas ng 2022 natin. Kasi ang bilis makadevelop ng bagong variety po ngayon ng bell pepper at saka mas maiikli na po yung cycle ng ating bell pepper. Ayan. So, sa region, itong northern Mindanao, nasa 2.4. So, tumaas din po yung ano nila, yung kanilang production. Yan. So, eto naman po tayo sa presyo. So, mapapansin nyo po yung presyo po ng bell pepper from 2010, 2010, hang, ang pinaka, ano po nito, eto, 2022. So, hindi po siya masyadong, uh, kumbaga, from the, eto na lang, dito tayo, 2018. So consistently pataas po yung presyo niya, yung average price po niya. Hindi siya uh, masyadong bumababa. Dito sa bandang ito po ay farm gate po ha. Bili po to sa mismong farm. Hindi po ito yung presyo sa uh, palengke or yung mga ano po natin. Kasi siyempre po uh, kahit po kayo maano nyo na ang presyo po ng bell pepper, hindi yan bababa ba ng 150 sa palengke. Although hindi natin masyadong feel kung yan ay panlagay lang natin sa niluluto natin dahil ilang grams lang, isang piraso, dalawang piraso lang naman ang binibili natin. Pero mahal. Pero kung kayo po ay may mga restaurant, ay mas mapipil nyo na ang mahal naman itong ganitong klaseng gulay na to. Ayan. So, 2022, nasa 86. Nasa, ang taas po nang naging presyo niya. And kung titingnan po natin yung, uh, ito yung monthly. Mapapansin nyo po kailan pinakamataas, lagi December. Ayan 'no. So ito 2020 eh, ito 2023, 2022, 2021. Ito po ay 2020 yung nasa taas. Start po ng 2020, November, December. Ayan. Kahit po dito sa bandang 2021 na medyo hindi naman masyadong tumaas yung presyo, pero uh, kumbaga ano po siya? ah uh, peak pa din or pinakamataas pa rin po yung December. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na maganda po kasi talaga yung presyo pagdating ng holiday season. So last year po, 119 and this is farm gate price. So baka po sa lugar nyo mas mahal pa. Yan. itong uh, panahon na ganito. Kasi ito po is average po ng buong Pilipinas. Ayan, so mayroong mga area na uh, medyo mababa lalo na kung maraming supply po sa kanila pero as an average po sa buong uh, Pilipinas po ay yaan po yung ano parang may bubuyog na <laughs> Teka lang, hindi ko makita eh. sino ba yung bubuyog dito? <laughs> ayan. <laughs> Meron kasing umuugom. Ayan. In this 2022, ayan, 119 po yung December from 88 po nung November. And kung tutuusin po this 2022 last year, parang wala po akong masyadong natatandaan except po siguro uh, bandang, at sa bagay, nagbagyo yata last year sa bandang kagayan medyo bumahabaha yata po noon. Kasi sometimes po ito din ay naapektuhan din po ng uh, po ng masamang panahon. Pero this uh, 2023 makikita nyo po almost steady po yung presyo. July pa lang po nasa 90 na. Samantalang yung mga other years po July 70, 50 Ayan, so maganda po yung trend po ng bell pepper po natin. Ayan, kaya po nga sabi ko, nung makita ko ulit, naalala ko tong topic na to, kailangan mai-discuss ko na to kasi kailangan namin humabol. As a agripreneurs po kasi, hindi lang kanina, nas, nabanggit ko na to kanina dun sa mga naunang uh, pumasok sa Zoom. As an agripreneur, agripreneur po, tayo ay hindi lang po natin inaaral kung paano ginugrow. Kailangan inaaral din po natin yung trend ng market. And mapapansin nyo po dito, nasa na ba yung dito pala sa monthly? kapag tumaas po yung presyo, ganun po kasi tayo mga Pinoy. Pag tumaas ang presyo, tsaka tayo magtatanim. So kung kailan po siya ay nakatanim na, babagsak na po yung presyo. Alimbawa po, itong December, 116 ang presyo. So kung kayo po ay, halimbawa, usually kasi ang pinaka-ano po na tanim ay mga 3 months. Although meron po tayong almost 2 months lang ay namumunga na. So kung na-realize niya na gusto niyang magtanim, pala ng bell pepper dahil December, oh, ang taas-taas. Sige, madaling-madali si farmer, magtatanim ako. Bilangin nyo po, oh, mga 3 months, oh, December, 1, 2, 3, bagsak ang presyo. Kasi yung mga tao, nagtanim na nagtanim kasi ang mahal daw, pagdating naman ng harvest na, hindi bagsak na. O oh, yan, pabagsak na pabagsak. <laughs> Hanggang 52, 47, di ba? Kasi ganun yung nagiging ano natin. So, kung meron kayong data na ganito, makikita nyo na, kailan ba talaga siya mataas usually yung presyo? So, mamaya ipakita ko po sa inyo yung uh, link kung saan nyo to makikita. Para po, alam nyo, kailan kayo tatanim. Huwag kayong tatanim kung kailan peak na yung presyo. Maganda po magtanim kung kailan bagsak ang presyo kasi ang mga tao po ay titigil lang magtanim. Ayan. Kasi tingnan nyo po itong Ah, uh, ayan bumagsak na po yung presyo niya. So wala na nagtanim after 3 months, 1 2 3. Ayan, pataas na po nang pataas ulit yung presyo niya. Although part din nito is dahil tag-ulan kaya medyo nag-i-increase na rin po yung presyo po niya. Ayun, so kahit po dito sa ano sa uh, ito December. Ayun, kung minsan po kasi late ano tayo, ayan mata ma bandang December na ano mahal. Ayan. After ilang months po, babagsak po siya. Ayan. Pero kung tutusin niyo po dati dito, bandang April, mataas pa rin po siya. So ganun po kasi minsan tayo, gaya-gaya. Pag nakita natin kagaya nung nakaraan po, ang mahal daw ng kamatis. So ang taas-taas ng kamatis. Ay, ang halaman naman po, hindi naman kasi yan bubunga pagkatanim mo agad, kinabukasan na harvestan na natin. So dahil mahal ang kamatis, magtataniman naman ng kamatis, sabay-sabay din naman pong babagsak. Nung nakaraan po, walang kamatis, ay ay I, I minam mean, baba ng kamatis nung summer. Limang piso na lang yung kamatis nung summer, na yung mga farmer. Kasi wala, kasi minsan po kasi, lalo na pag sobrang lawak ng tataniman po natin, huwag po tayo magtatanim. kung wala po kayong market. Lalo na po kung ang, ang inyo pong produkto ay Uh, madaling masira or very perishable. Kailangan po ay pinag-iisipan din natin sa natin siya ibibenta. At hindi lang po dapat isa ang market po natin, dapat marami. Meron tayong palengke, meron tayong biyahero, meron po tayong direct. Ayan. Kapag lalo na po, at tatansyahin nyo po, gano'n ba kalaki yung produce po na kailangan nila. Minsan may magsasabi sa atin, o oh, kailangan ko na isang tuniladang ganito kung isang tonelada po ang hinihingi sa inyo, wag po kayo magtanim na pang isang tonelada. Kalahating tonelada lang po itanim nyo. Para sure ball na ma-absorb po niya. Kasi hindi lang naman po kayo malamang ah, magsusupply po doon sa tao na yon na naghahanap ng isang tuniladang produkto. So wag po tayong masyadong mag, ano din na binibigla natin yung mga tanim. Ang kailangan po dyan ay consistent po yung ating supply. So kung may isang hektarya kang lupa, gusto mo mag pepper, pag naman po siyang taniman ng one time, big time. O pwede kayo magtanim ng, ano, let's say, one fourth hectare. Every, let's say, every one, every two months ay nagtatanim ulit kayo ng one fourth. Para continuously, ay meron po kayong supply para din po yung inyong market ay nasasanay na meron po kayong binibenta or meron po kayong supply. Ayan. Kasi isa po yon sa kailangan po na ating mga Ah, uh, magsasaka, kailangan po ay inaaral din natin yung market, saan tayo magdadala para hindi po tayo masyadong uh umaasa sa mga biyaheros kasi minsan po ay siyempre negosyo po nila yon, pero kailangan din po ay marunong din po tayo kumbaga, kung, kung hindi nila kukunin, masyadong mababa yung presyo po na binibigay kasi uh, dapat alam din po natin magkano ba yung ginastos po natin para po alam natin na ay lugi ako eh mag, mas magiging porsigido po tayo maghanap ng iba nating uh, pagbebentahan. Ayan. Teka lang. So yung question and answer po natin is mamaya na lang po although wala man naglalagay dito sa aking uh, sa ating pong meeting chat. Ayan. So, pakita ko muna po sa inyo yung link. Baka kasi makalimutan ko pa siya. Ayan. excuse me. Yun lang. Teka lang. Para po doon sa mga, lalo na po doon sa mga mag-start po ng bagong business, whether it's ano mang crap. Ito po, openstat.ph. Happy ko nga ito. Ilagay ko po dito sa ating group chat. Yan. Actually, ito na may, nakapost po ito doon sa ating, ano, sa ating group dati noong ako'y nag-discuss about I think ah uh, ang palaya ay nasa na yung chat group ay ano ba to wait lang talagay ko lang po dito sa ating mga para makarelate naman yung ating nasa FB live Ayun, ayaw naman pong mag-post ayan yun yung pace ayo mag-send. Ayan. So, pakita ko lang po sa inyo itong open stat na to kung paano nyo siya gagamitin. Ayan. So, pag pumunta po kayo dito, syempre po, dito po tayo sa, marami po kasi dito. Ito po ay ano ng ating gobyerno. So, dito po tayo sa agriculture and forestry and fisheries. Kaya lang pag naka-online po kasi ay mabagal. Ayan. So, dito, alimbawa crops, pwede rin po yan, livestock fisheries or mga census po, alimbawa crops po natin. Ayan, so ano ba yung pinili natin? Bell peppers. Ayan, pero pwede nyo po yan kahit anong crops po yung hinahanap nyo. Ayan, so dito po may mga data-data na po dito. Ayan, so kanina sa nyo saan ko hinanap yung, ah uh, asa na ba yun? Uh, presyo. Or ito, may retail price po dito, may area planted, farm gate price, ito. Yan, other condiments. So dito, ipipiliin nyo po sa ang lugar ba ang gusto mo. Eh, gusto ko, let's say, buong Pilipinas na lang. Pwede nyo naman po siyang i-highlight lahat. Ayan, at may tumatawag sa aking telepono. Sir, mamaya ka na tumawag. <laughs> Ayan. Ayan. So, pwede mo siyang i-highlight. Lahat. Ayan. Or halimbawa, itong Philippines lang. At saka NCR. And then, halimbawa, ang gusto nyo po ay uh, yung bell pepper po natin. Meron dito yung black pepper. O sige, ibahin na lang natin. Uh, ginger na lang. Hawaiian ginger. So, anong year ang gusto nyo makita? Let's say, sige na, 20, 2020 na lang. Ito. Tapos, buong buwan. Okay. So, isi-search nyo lang po siya. So, magkakaroon na kayo ng data. Yan. Para makita nyo, ano ba yung trend last 2020 nung Hawaiian? Kailan ba siya mahal? Mahal po siya ay June. So actually, at ano bang buwan tayo nag-harvest ng ginger bandang summer? So kung kailan ubus na, tsaka po yun nagmamahal. Kasi wala nang nagtanim. So nandito po yung mahal ng ano, na last 2020. So ito po yung uh, site kung saan po kayo pwede mag-research ng mga presyo-presyo po natin. Kung gusto nyo pag-aralan po yung uh, trend ng isang crop na gusto nyo or pwede rin naman po sa livestock, meron din po siya dyan. Ayan. So, balik po tayo sa ating presentation. Kasi, nandun pa lang tayo sa uh, pag-aaral ng ating date economy. Ayan. So, ayan. So, makita nyo po hindi siya masyadong uh, nagbababa ang presyo. Ayan. So, ano ba yung mga varieties po natin? eto general po meron po tayong orange ayan so, meron tayong red may yellow may green may purple may chocolate pero ito po talaga yung list ng mga uh, bell peppers po natin tinabulate ko na meron po tayong California wonder makikita n'atin yung uh, ano yung maturity date niya ayan. may 120 may 100 may 60 may 75 so hangga't naari po doon sa medyo maikli po tayo dahil kung hahabol po kayo sa December. yan. And then, ano yung size or shape niya? Meron po kasing pa-cone type. Ito, shape niya. And merong blacky. Yung parang ganito po. Yung pa-ano talaga. And then, ano yung weight? Weight po or yung timbang na pwede pong uh, ma-expect nyo. Or halimbawa kagaya nitong si Tosca. Kapag po yung area nyo is meron kayong problem sa bacterial wilt, is ito po ay Uh, resistant sa bacterial wilt. So, mahirap po kasi kung gusto gusto nyo talaga mag-bell pepper, eh kaso may bacterial wilt nga po, uh, problem yung soil po ninyo, eh no choice po kayo kundi mamili po ng variety talaga na resistant. Yan sa, uh, eto po, oh, nakalagay dito resistant talaga siya. Kasi yung iba ay ano lang, parang uh, medyo matibay lang mga <laughs> hindi rin ano bang term ang natin doon uh, aside sa resistant kapag yung parang uh, slightly ay uh, malakas lang yung ano niya uh, pangontrol kumbaga Ayan. So, ito po ay resistant yung term na ginamit sa kanila. Ibig sabihin siya ay mat, uh, kaya niya pong i-resist kaya niya pong mag mabuhay. Ayan. Meron po dito na mga resistant. Ito, yung iba po, pag tolerant kasi, ayan, ito na pala yung term. Minsan po makikita natin tolerant. Kaya niya lang itolerate. Na parang ano, nagkakaroon siya ng sakit, pero hindi siya ganun naapektuhan. Pero medyo ano siya, uh, kumbaga sa na-COVID, eh, malakas pa rin siya nakaka ano pa rin siya hindi yung kagaya ng iba na pag na covid eh uh, bedridden na etong pag sinabing tolerant uh, tinamaan ka ng COVID or sa halaman, tinamaan siya ng sakit. Pero uh, hindi naman siya ganun ka-affected. Meron kasing iba po na talagang tuluyan na pong mamamatay. Ito, buhay pa rin siya. Mas kukunti lang yung uh, harvest. Pero pag sinabing resistant, o baligtad ba ang term ko? <laughs> May memory gap ako. Alin ba ang mas ano? <laughs> Teka lang. Baka mali yung sinasabi ko. Teka lang. May memory gap ako. <laughs> ano yun <anuhin> natin? Kung <laughs> alin ang mas ano? Minsan ako ay ano din eh. Uh, mahirap po kasi kapag tayo nagtuturo. Tapos hindi natin Ah, uh, Pag nasabi ko na sa inyo, papaniwalaan niyo na 'yun eh. <laughs> so, minsan po kapag uh, ay ayaw na magdumaan nito. As a uh, nagbibigay ng lecture, hindi naman po din lahat nga ay uh, matatandaan ko. So, minsan very careful po ako kung tama pa ba yung sinasabi ko. Kaya po uh, ayan. So, tolerance means Ah, uh, ayan. So tama naman po. If the disease infection is mild. Ayan. So mas maano po yung sa resistant kasi hindi talaga niya uh, kumbaga parang ano, dead ma sa kanya. Ayan, medyo nalito ako doon kasi baka sabi ko baka mali yung sinasabi ko kasi once na nasabi ko na po kasi yon, di syempre naniwala naman kayo sa akin. Eh di ganun na po yung magiging paniwala po ninyong lahat. Ayan. So kaya chine ko muna kung tama ba 'yung pinagsasabi ko. Kasi baka baka baligtad pala. Mas ano pala 'yung ano. So tama naman kapag resistant po 'yun 'yung uh, kaya niya po na hindi hindi siya halos sa apektuhan. Ayan. Ayun namang lumaki ng aking slide. What happened? Kasi naaalala ko po kasi 'yung mga tinuro sa akin nung ako grade 1 pa, Kapag yun ang sinabi ng teacher ko, hanggang sa pagtanda po natin, yun na yung paniniwala po natin. Halimbawa, tinuruan kayo ng maling spelling, hanggang sa pagtanda nyo, yun yung mahanan nyo. Kasi, naniwala tayo eh. Kaya, very careful po ako minsan doon sa mga, ano ko, kapag minsan ay mali yung, uh, hindi ako sigurado ay, uh, inaano ko po talaga din yan. Dino-double check kasi mahirap na, lalo na may mga student tayo dito, baka pag nag-exam at saka nag-board exam, may mali yung nga isagot. Ayan. So meron pa rin po tayo dito ibang mga variety. etong meron po dito, nandito po yung mga list. Ayan, meron po dito uh, 70, meron 65, and then basahin nyo na lang po yung characteristic. Depende po sa ano yung ano, ano yung uh, consideration po sa area po natin. Yan. Meron ako dito, hindi naman po ako endorser ni ni ano ba pangalan nito? Ni East West, pero ito kasi yung malimit na nakikita ko. Yan, ang maganda po kasi kay East West ay meron po silang sariling mga breeding site po dito sa Pilipinas. Kaya po Uh, although hindi ko sigurado kung ano yung mga crop, pero usually po kasi itong mga crop na to ay kumbaga ay acclimatized na po dito. Kasi dito siya, uh Brinid. Yung iba pong mga seed company, most of their seeds po or actually all of their seeds are imported hindi po siya dito ginawa. Although, tines naman po yan dito sa Pilipinas para makita kung siya ba ay magsusurvive, magbubunga before naman po nila yan i-release. But syempre po, kumbaga po ay masanay na itong mga ganito. And nakita ko po na uh, etong mga varieties nila ang maiikli lalo na to kalahari pero hindi ko pa po to na try <laughs> ito si kalahari na to 55 to 60 days lang so abot po to sa pasko ito din si Trinity, 55 to 60. Si Emperor, di ba? May Sultan na, may Emperor pa. Ayan, 65, 60 to 65. And uh, 55 to 60 ito pong si Sultan. Ito maraming nagtatanong nitong Sultan. Ayan. So, ito yung mga variety na pwede pa tayong humabol. Kasi kung alimbawa, next week po kayo naisipan yung magano, pwede na po kayo mag-seedling. So, after, kung October, Uh, November, December, first week po ng December ay nakaka, maka, maka na tayo. Abot pa tayo sa Pasko at New Year, which is yun yung mataas ng ano. Kasi hindi naman po yun, uh, kumbaga, eksakto na dapat kapag magta-timing po tayo, kasi syempre, start pa lang po yun ng pagbunga. So, dapat medyo, mat, ano, medyo late na nga po tayo. Pero, uh, still, hindi pa po siya basta-basta din babagsak. Meron pa po tayong New Year. Kung hindi man kayo umabot ng Pasko, may New Year pa po tayo. So sure, surely yung pina mataas na harvest niyo po aabot yan sa New, sa, uh, new Year. Ayan. So kung tatanungin niyo po ako yung sa nakakabili nito, doon po sa mga pangkaraniwang agri-store po natin, meron po mga ganyan. Ayan. So, yung pong about sa mga ating uh, tawag dito, about po sa pest and disease, mamaya po, uh, po natin yan. Ayan. So, pero tanong dito ni Ma'am Ninita, ano po yung chemical na gagamitin para di magbacterial wilt ang tanim? Paano po i-apply and how about the soil analysis? Contributory ba siya sa wilting? Kasi yung mayroon pong mga nagbabacterial wilt, usually po yung soil po niyan is very acidic. Yan, and usually po itong mga lupa na to yung medyo upland or uh, hindi masyadong nababasa lagi. Kaya po yung mga nasa let's say nag pepper, nagtatanim po ng mga sile na tipong malapit sa palayan, binabaha, yung laging natutubigan, ma medyo uh, wala po akong kumbaga very seldom na may problem po sila sa bacterial wilt. Pero yung nasa upland yun po ang malimit na may bacterial wilt. Ayan. Pero maganda nga din po na makapag-soil, pa-soil analysis po tayo para din po nakikita natin, o baka po sobrang acidic na po yung soil po natin. And kaya po sometimes kung mayroon talaga kayong bacterial wilt, uh, may mga cases po kami na kumukuha pa talaga kami ng lupa sa ibang lugar. Ayan. Or sinisterilize namin yung soil o gumagamit na lang po kami ng soil nagsusoyless na lang po, nilalagay na lang sa polybag na malaki, nagmi-mix na lang po tayo ng mga uh, kokopit. At yun na lang po yung pinagpapagrowhan natin ng ah, bell pepper, especially po yung mga nasa greenhouse. Ayan. So, ito po yung mga growing practices natin. Sabi dito, sweet pepper requires cool weather for best fruit quality. So, is, isa po sa ano niya, kaya siya mataas sa car region. Kasi nga medyo malamig and which is kaya po maganda rin yung timing ng uh, pagtatanim kasi tatapat po siya na ang fruiting season niya ay malamig na kaya din po siya ay timing na bandang december po kayo ay panahon na po yan na mag-harvest kasi ang ang nagre-require naman po ng gusto niya talaga ay malamig eh kapag malapit na po siyang mamunga. Although syempre may medyo may epekto din naman 'yun sa growing niya, pero kung uh, kumbaga mas ano po yung during the uh, flowering and fruiting. Kasi dito, sabi, in low elevation areas, start planting on the second week of October. Pero siguro wag nyo na pong hintayin yung second week of October. <laughs> Sana first week pa lang, magtanim na kayo. <laughs> Kasi nga po, uh, para umabot tayo doon sa mataas na presyo. Pero kung yung hindi po talaga kaya, eh di sige, Ayan, at least po mga second week. Kasi nga po, uh, up to first week of November, kung ang purpose nyo nga po ay para malamig. Kasi maganda po yung temperature doon sa kapag siya ay mamumunga na. Yan, sabi, in mid and high elevation, it can be grown throughout the year. But actually po sa ibang area naman, uh, year round siyang ginugrow. But syempre nga po, may advantage yung nado sa malalamig na area. Ayan. Lalo na po yung naka-greenhouse, ay kaya naman po nila mag-grow. Sabi dito, peppers are tender, warm season crop. Although si pepper po ay maganda pong i-grow sa tropical, but syempre po, gusto nga niya medyo malamig. Pero very sensitive din po siya sa pagka frozen -pros, or yung sobrang lamig. Hindi rin naman po niya gusto yung sobrang lamig. Ayan, sabi niya, they pep, eto they resist most pests and offer something for everyone at yeah, peppers are long season heat loving crop best growth quality occurs of optimum of 21 to 24 degree. So, ayaw niya naman po din ng sobrang lamig with a minimum of 18. So, doon sa mga area po na sobrang lumalamig below 18 degree naman po, ay hindi rin naman po maganda yung uh, pagtatanim po ng bell pepper. Kasi nga po, uh, nag stop or hindi na po nagaano yung flower nila. And then, maximum po sana is 26 degree. Yan, kaya po doon tayo sa panahon na malamig. And then fruit set, ito po kasi ang importante, magkaroon ng bunga. Uh, set many cultivars fail when the temperature, although hindi naman lahat, marami lang pong cultivars ang uh, nagda-drop yung flower po kapag below 18. Kaya nga po ayaw natin ng 18. Gusto natin po ay nandito tayo sa 21 to 24. Kasi kapag nagtanim kayo tapos sobrang lamig po sa area, nalalaglag lang po yung bulaklak, hindi tumutuloy. At huwag naman pong lalagpas ng 32 degree para po doon sa maiinit na lugar. So kapag po mga ang temperature po sa area nyo ay 37 degree, hindi masyadong madami po yung nagiging fruit natin. Kasi kaya nga po gusto natin itong months na to, dito tayo makakapagpabunga. Kasi hindi po masyadong tumataas yung temperature, hindi lalagpas ng 32. Kasi December, January, malamig po tayo. Ayan. So large fruit cultivars tend to drop many flowers. So ito yung binanggit ko noong last seminar po natin ng uh, sa uh, soil nutrient management. Ang alaman po may sariling ano yan, uh, way kung paano nila kinokontrol yung bunga nila. So kapag sobrang dami po na ng bunga, gusto mong patuloy yun naturally kapag alam nila na hindi na enough yung nutrients na meron ako may sensor po yan, eh, ia-abort na nila yung bunga nila. yan. Kaya hindi na po siya tutuloy. And also po, naapektuhan yung paglaki po ng mismong bunga. Kaya po minsan, kung ang inyo pong mga bunga ay gusto nyo ay malalaki, kailangan nyo pong bawasan yung uh, mga bunga para po makapag-concentrate yung uh, halaman natin na palakihin yung, let's say, dalawa, tatlo lang yung palalakihin mo or pabubunga mo para malalaki sila. Pero kung ang gusto mo naman, let's say, depende yan sa market mo kasi, gusto nila ay medyo maliliit lang, lalo na pag sa palengke po yung market natin, hindi naman po gusto na mga uh, buyer doon ang malalaking bell pepper. So may mga bell pepper po tayo na halos sinlaki na po ng kalabasa <laughs> or sinlaki ng mas malaki pa sa ano, sa malalaking apple na Fuji. 'Di ba? Pero kung 'yan po ay ibebenta sa palengke, eh baka po hindi 'yan mabenta. Kasi hindi nila masyadong kilala, hindi rin nila masyadong gugustuhin 'yun ang bilhin kasi ang mahal na agad. Kasi nga tayo kung pambahay po 'yan, pang-regular consumer, maliliit lang po 'yung binibili natin. Pero may sariling market po yan. Kaya po minsan nga pag nagtatanong sila sa akin, ano bang magandang variety ang itanim na bell pepper? Ang, tan ang sinasabi ko sa kanila, alamin mo, sino bang market mo? And then doon ka magbe-base, ano yung uh, variety na itatanim mo? Kasi meron pong iba na ang hanap po nila ay dilaw. So, syempre, <laughs> sa sasabihin ko sa iyo, eto variety na to, eh hinahanap nga nung market mo dilaw. Eh di syempre hindi kayo magkakasundo. O kaya ang gusto po nila ay yung blacky. Eh. eh maganda nga itanim itong cone type, mabilis ngang ma-harvest, kaya lang hindi naman 'yan yung hinahanap ng market mo eh. Or kung ang sabihin ko man sa iyo, oy, maganda to ang lalaki ng bunga nito. Sin lalaki ng malaking apple. Eh ang market mo naman ay palengke. So hindi rin po sila magma-match. So, kayo mismo yung mas makakaalam din. And with the, ano din, kumbaga, combination po kasi yan. Yan. And also nga, ayan, may problem ka ba sa uh, bacterial wilt or mga sakit? But, lahat naman po yan ay kayang gawa ng paraan. Sabi nga, kung gusto may paraan, kahit pa po hindi malamig sa area nyo, kaya po natin gawa ng paraan yan para mapag-grow po natin. Ayan. And flowering will resume if these fruit are harvested. So, ito yung isa sa binaano ko lagi sa mga consultancy ko. Sometimes po ay kapag, alimbawa, uh, gusto natin palakihin ng husto yung bunga natin, tandaan natin na meron siyang uh, sariling sensor. Hanggat hindi mo tinatanggal yung bunga na yan, hindi ulit siya magpuproduce or magpapahinga muna yan kasi alam niya meron pa siyang sinusuportahan sana ganun din ang tao no. Kaya lang hindi ganun. Na parang tipong hindi mo na hindi mo na hindi mo na ako mag-aanak kasi may sinusuportahan pa ako. Kaya lang hindi ganun. Pero syempre, dahil meron na tayong mga uh, contraceptives ngayon, na parang alam na natin na ito lang capacity ko hindi ako pwedeng manganak ng marami. <laughs> Pero ako hindi hindi nasunod sa akin 'yon. Kahit na anong pigil ng uh, contraceptive, eh, dumami pa rin yung anak ko. Ayan. Kaya po ang dami kong sinusuportahan. <laughs> Ayan. So kumbaga po ang halaman natin mag ano po 'yan. And also minsan po 'di ba may mga bagong variety sa kalagayan high yielding. Kahit po 'yan ay high yielding, kung hindi mo naman 'yan bibigyan ng enough na nutrients, hindi rin po 'yan magiging high yielding. ba diba? Marami lang siyang potential na ilalabas na bunga, pero siyempre kailangan mo suportahan po ng nutrients yan. Kasi like sabi ko na yung mga nagiging, ano ko po dito, uh, lagi kong example, iba ang nutrients requirements ng mga uh, nagbubuntes na single lang anak or nagbubuntes na uh, twin or triplet yung nasa tummy nila. So syempre, mas marami po kailangang vitamins, nutrients, mas kailangan mong alagaan or kung ikaw yung mother mas kailangan mo alagaan yung sarili mo mag-take ng vitamins kasi marami kang uh, baby sa chan. So ganun din po tong mga halaman natin. Kung alam po natin nakikita natin minsan po kung daming bulaklak, may nagtatanong bakit nang yung bulaklak na iba hindi tumutuloy. Maybe or mas malamang po ang reason niyan kasi yun lang yung capacity na kaya niya ng nutrients na meron siya. So kung gusto mong tumuloy lahat yung bulaklak na nandyan, kailangan mo silang supply ng nutrients. Pwede kayo mag-foliar or magpataba ulit para po ma-accommodate kumbaga nila yung mga nilalabas nila kasi mamimili lang sila kung sino yung itutuloy nila gano lang kadami. So sometimes yung mga tanim po natin ng mga gulay, like halimbawa, biglang ang dami bunga ng talong mo. So nag-harvest ka na nag, ano, ang daming talong. Biglang na mahinga yung talong mo. Kasi hindi ka nagbigay ng pataba So, kumbaga, nag-ano muna siya, na, nabuelo muna ulit. So, hindi siya magtutuloy-tuloy kasi nga, kumbaga, i-ano niya pa ulit yung sarili niya, i-condition -co pa muna ulit nila yung sarili nila. Ayan. And then, ayun, ang gumalaw ng aking slide. Nasobrahan naman yung slide ko. So, ano yung soil requirements po niya? Uh, kaya niya pong mag-try uh, po sa 5.5 to 6.5 na pH. Yan. So ah uh, medyo asi acidic na po tong 5.5 pero kaya pa rin naman po niya. Kaya nga lang uh, sabi ko sa inyo, yung medyo mga acidic po na lupa, dyan po very prone ang uh, bacterial wilt. yan. The minimum soil temperature for seed germination. For seed germination po to ha, 15 degree and the maximum is 35 degree. So, kaya din po 'pag nagpapa-germinate tayo, minsan tinatakpan po natin. At saka, lagi po nating laging mamasama sa po 'yung ating mga uh, punla para hindi po masyadong tumaas 'yung temperature kasi nga po 'pag masyadong mataas, hindi mag-germinate 'yung buto po natin. Sabi dito, "Production is best in a sandy loam." its temperature requirements is 25 to 32 degrees. So kung ito po yung temperature sa area po nyo between 25 to 32 degree, lalo na ngayong panahon po na magpapasko, ay okay po yan para mag-grow po kayo ng bell peppers. Yan, it, ito po, it cannot tolerate waterlogged condition. So hindi niya po kaya yung lagi siyang basa. So partly, I uh, recommended po na mag-mulch po tayo at naka-raised bed po yung tanima natin para just in case po biglang umula ng malakas at magkakaroon ng tubig ay uh, protected po yung ating mga halaman. Ayan. So sa seedling production po natin, sabi dito 1 hectare would require around 100 to 200 grams of seeds. So may estimate nyo na po yung inyong uh, tanim kung gano'n ba kadami yung kailangan po natin. And then, sow seeds in a germination box with sterilized media. Ayan, so paano ba tayo mag-sterilize ng media? Pwede po yan na niluluto. Pwede po yan nilalagyan ng chemicals. Meron po mga ano na uh, nabibili kung talagang hindi naman po kayo practitioner. Ito pong discussion po po, by the way, ay combination po siya ng organic at inorganic. Ayan. So, hindi naman po ito pure organic yung, yung aking discussion po dito. Kasi, uh, kumbaga po, as a... Uh, uh, hindi ko muna kayo pinapaano na i-pure nyo, lalo na kung hektar-hektar po yung inyong tanim. Kailangan nyo muna po, lalo na kung first time, kailangan nyo muna pong kilalanin yung halaman kung paano po, ano ba yung mga requirements niya. Yan. Kasi mahirap po na uh, sabihin nyo, oh, ganito yung practice ko, organic. Tapos kinikilala mo pa yung halaman, kung ano ba talaga yung mga requirements niya, Malam, mahirap po na ano, kung may mataas yung risk na magpalpak yung inyo pong uh, production. Yan. Kaya doon muna tayo sa mix. And then unti-unti, papunta po tayo sa organic kapag nakikilala na po natin yung halaman. Ayan. So, sabi dito, pwede po tayong mag, uh, yung ating sowing or yung ating pong pagpupunlaan is one part compost, one part rice hull, one part kwerda. Or kung wala po kayong rice hull, cuerda. and pwede yung hamluan ng lupa. Pero make sure po yung lupa ay uh, sterilized kung kayo po ay napapaisip kung mayroong bacterial wilt o wala yung sa inyo. Ano ba yung paano pag-sterilize nyo? Pwede nyo nga po siyang lutuin para kayo nagsasangag ng lupa. <laughs> Pwede nyo rin po siyang, ilagay nyo po siya sa malaking plastic na clear, tapos ibilad nyo po, siya, uh, basain nyo siya ng konti, solarization, ilagay nyo siya sa uh, initan. Yung bundle ng plastic po natin, na siguro 'yung lagayan natin ng ng gulay, mga 20, ilama kilo no 20 10 kilos. Lagayin po natin yung lupa doon. Basahin po natin ng konti tapos hayaan niyo po siya sa initan. I, isi, isara po natin nang husto yung inyong plastic. Para po siya ay uh, kumbaga para siyang ini-steam. So mamamatay po yung mga uh, bad microorganism po na nando. Eh actually pati good po patay. <laughs> yung mga ano uh, microorganism po na pwedeng mag-cause ng uh, sakit po. Kasi syempre pag seeds pa lang po very uh, sensitive po sila. Ayan. So kung yung pong inyong compost ay hindi kayo sigurado, pwedeng rin siyang gawing ganon. Sterilize niyo din siya. Eh uh, etong queries actually ay Meron po siyang natural fungicide, quardas no, po natin. Pero kung siya po ay matagal ng stock, hindi natin alam baka na-contaminate na siya. Uh, pwede nyo rin siyang sterilize. Ito namang rice hull, kung hindi naman po siya stock na matagal, ka, ano, dumaan na po ito sa apoy eh. <laughs> Sinunog na natin yan. So, uh, most probably wala na po yan ng uh, uh, bad microorganism unless nga lang po matagal nyo na siyang stock at hindi kayo sigurado. So, pwede rin siyang gawing ilagay sa seed. So, ito po, kung kayo ay medyo nahihirapan na mag-isa-isa, lalo na kung tingin nyo hindi maganda yung germination ng seeds nyo, pwede nyo po siyang i-ano muna sa isang tray and then ipiprick natin siya, ililipat natin siya dito sa uh, seed tray na ganto na isa-isa. Pero mayroon din naman po, pwedeng diretsuhin nyo na dito nyo na itanim or i-diretso yung seeds, lalo na kung bagong bukas naman po yung packaging, alam nyo na maganda yung germination, tsaka kaya nyo namang magtsaga na mag-isa-isa, eh pwede naman po na i-direction nyo na siya. Or, lagay nyo muna siya sa isang seed box. Pag ganito na po siya, wag naman po yung sobrang lalaki na bago nyo iprick ha. Ganitong size pa lang po piniprick na natin yan. Binubunot na po natin yan and then ito transfer natin individually. Ayan. So, sabi dito, as a precaution, against dumping off. Sa mga seedling po, yan ang isa sa pinakaunang problem po natin, yung dumping off. Uh, pwede po tayo maglagay ng fungicide, spray ng ng fungicide. Or kung meron nga po siyang uh, itong wire dust, yan po ay may natural fungicide. Yung ating mixture po ng soil na yan. yan. At uh, isa din pong ano sa dumping off is more kung uh, kumbaga sa watering po natin 'yan. So control po natin yung tubig. During the germination po lagi yung moist, but kapag po siya ay naka germinate na, medyo control na po natin yung tubig. Huwag na po'ng uh, sobrang basang-basa lagi, 'wag sobrang dilig kasi dyan po tayo nagkakaroon ng damping off. Kasi kapag po lalo na kung maliit po yung seed tray natin, kapag hindi na yung parang ang masyadong humid, dyan po tayo nagkakaroon ng damping off. Yan. So, sa, paano natin malalaman na sobrahan na tayo sa kadidilig? Lalo na po ito, parang medyo nagigreen ng konte, Ayan, nasusobrahan na po yun sa dilig. <laughs> ayan. Ayan. So kapag po yan, in yung inyong mga soil medium, yung mi, ano po nyo, taniman nyo, parang nagkakalumot-lumot na, ayan, sobra na po yan sa dilig. So kailangan nyo na po siyang i-control. Kasi magkakaroon po tayo ng problem sa dumping off. Ayan. So, water, sabi dito, water are sown, water the sown seeds thoroughly for the first three days. So, first three days po yan dapat, uh, after three days po yan, makikita nyo na nag-germinate na siya. Ayan. And then, regulate nyo na po yung pagdidilig sa kanya. Huwag po kayong masyadong galit sa pagdidilig. Ayan. And another, ano po dyan, na minsan po nakakalimutan natin, mag-practice po tayo ng hardening o a week before ng transplanting. Pwede po na gradually wini-withheld natin yung tubig or yung tipong parang nilalanta-lanta natin siya ng konti. Yan, para kumbaga pag pag-transplant po natin 'yan, sanay na po 'yan na naiinitan, na nakukulangan sa tubig. Hindi po sila mabigla. And sometimes po, kung yung greenhouse nyo or yung nursery nyo pala, ay masyadong malilim, unti-unti po siya ay i-expose nyo na sa mainit na area. Kung maganda naman po yung panahon, actually, kung mayroon kayong nursery at wala namang mga hayop na maninira, pwede mo na siyang dalhin kahit nasa seed tray pa siya. Dalhin mo na siya doon sa field para masanay na po siya na ganun yung feeling ng <laughs> baga. Huwag natin silang masyadong binibaby na parang bibiglain natin paglipat natin sa field sa kanya. Sobrang ibang-iba na agad yung environment, di ba? So, yung mga halaman po natin, kumbaga ina-acclimatize, ina-harden natin siya, inahayaan natin siyang mahirapan. Di ba? Yung mga anak po natin, wag po natin masyadong binibaby. Para kapag panahon po na, let's say, kailangan na nila maging independent, hindi po sila makukulture shock, hindi sila mabibigla na parang okay college na yung anak po natin, hindi pa siya marunong na mag-isa, hindi marunong maglaba, <laughs> hindi marunong magluto ng sariling pagkain kasi masyadong na baby po sa bahay. Ayan. So sabi dito, seedlings 3 to 4 weeks old ay ready na po yan for transplant. Yan, ang isang pang test ko po dyan pag ready na pag transplant kasi ako mas gusto ko pong gumamit ng medyo malalaking seed tray. Ayan. Na yung ano, at least yung 104 po na seed tray na standard. Kasi uh, pag medyo, let's say, nadidelay po tayo ng pagtatanim, nagiging leggy po kasi pag masikip sila, nagkakaroon sila ng competition sa sunlight, nagiging matangkad. Pag matangkad po masyado, tapos trinance plant po natin, mas mahina yung ano nila. Nagiging mahina po yung ano nila. Uh, kumbaga, yung stem. Ayan. So, Uh, mas maganda po na medyo malalaki. Huwag naman pong sobrang laki. Ayan. Kasi, uh, isa nga po sa indicator na pwede na po siyang i-transplant, kapag po ito, halimbawa yung seed tray na to, uh, pag bin binunot nyo tong seedling ng sile ay nadadala na po lahat ng medium. Medyo pisilin nyo na, aba, diligan nyo siya, tapos pisilin nyo ng konti yung ilalim and then hilahin nyo po tong halaman na to. Pag nadadala na po lahat, kumbaga na-cover na niya yung uh, ng ugat niya to, hindi na siya nadudurog, pwede na po yan na uh, pwede na po yan na i-transplant. Yan. Kasi uh, tatanda naman po agad din yan kapag po uh, uh, matagal na masyado na po. O kaya naman, kung hindi pa po siya ready, ay may stress po yan kasi madadamage yung roots pag transplant po natin. Ayan. So, sabi dito, uh, seedling production pa po tayo. Prepare pied seed. Pwede rin po siyang direct sa bed. Kung hindi wala kayong seed tre, seed boxes. Ayan. Yung iba po kasi lalo na pag mga hectare na po yung tanim. Pwede po yung gagawa tayo ng seed bed measuring 1 by 10. Kasi pag malakihan na yung production, yung ibang mga sanay na na-farmers po ay ganito na yung ginagawa. Pero kung kayo po ay nagsisimula pa lang, dun muna po tayo sa si seed tray at sa seed box, huwag muna pong ganito. Pero kapag medyo nakikita nyo na yung technique, pwede rin pong ganito. Sa seed bed na po natin siya ilalagay, pero yung lupa po niya dapat po siya ay very pulverized din po. Maganda yung uh, mixture po natin. Pwede niyo siyang lagyan ng 1 kilo fully decomposed chicken manure 300 carbonized rice hull per meter square. So kung bawat, kung ang inyo pong 1, 1 by 10, ibig sabihin 10 meter square po yan, ibig sabihin 10 kilong decomposed chicken, tapos uh, 3,000 oh, ano, ano ba daw? 3 times 10. 3 <laughs> times 300 pala. 10 times 300. So, ano nga po to? Tatlong kilong carbonized rice hull. Yan. Kasi 300 per square meter po eh. Yan. And then, basahin po natin yung bed natin. And then, maglagay tayo ng shallow lines. Huwag po masyadong malalim ang pagtatanim po nitong seed. Kasi ang liit po niyan. Baka po kaya ang tagal-tagal tumubo ng seed po natin eh sobrang lalim. Yan. Kasi partly po, naghahanap din po yan ng sunlight. So, Usually po mga 2 to 3 3 times lang po ng size ng buto natin yung nilulubog po natin. So napakababaw lang po nito kasi nipis-nipis pa po, po nito. Yan, almost ano nga po yan pag po sa seed ano lang. Para kalang lang nagguhit, naglinya kalang ng konti then pwede mo na siyang ibudbud doon yung seeds po natin. Pwede niyo rin po siyang i-practice -pract, mag mag-practice kayo like let's say, hindi pa kayo din sigurado sa seeds nyo, pwede nyo siyang isoak overnight para po siya ay mas mapabilis yung germination. And then, i-air dry po natin. Pagka, alimbawa po, sa hapon, before po kayo umalis sa farm, babad nyo siya sa tubig. Kinaumagahan po, ilipat nyo siya sa isang tela And i-air dry po natin. Air dry lang po ha. Huwag nyo pong ibibilad sa arawan. Pagkasok po natin. Hayaan nyo po silang matuyo. Kasi mahirap naman po magbudbud, magtanim. Kung basa po yung seeds. Ayan. And then, cover lightly with soil. Or pwede po natin siyang imulch na mga rice hull or mga chopped na rice straw. Ito po ay para dun sa bed. Kung hindi po kayo naka uh, doon sa seed tray po tayo magtatanim. Sabi dito, for hybrid seeds, pick in the nursery trays to leaf stage. Mga ganito pa lang po. Ayan. Ay piniprick na natin. Tapos ilalagay po natin siya sa medyo shaded po na area. But habang lumalaki nga po, kailangan po siya ay ini-expose na natin sa sunlight na mas mainit, mas mainit. Habang malapit na po siyang i-transplant. Sabi dito, during wet season, provide plastic roofing to prevent the seedling from heavy rain. So sabi ko sa inyo, very sensitive po yan sa sobrang dilig. So kung maulan po at kaya nyo na magkaroon ng, maggawa po kayo ng nursery nyo, kailangan may bubong para po makokontrol natin yung water. Ayan, para hindi naman po siya malunod or masobrahan po sa uh, tubig kasi nga po uh, pwede siyang magkaroon ng uh, pwede pong masira and pwede rin pong mabugbog ng ulan yung mga seedling po natin. Ayan. So, i-harden din po natin siya at by ex pwedeng binabawasan natin ng tubig or by fully exposing po sa sunlight or pag uh, para po mas maging matibay sila para pag nasa field na po sila hindi sila mabigla kasi minsan po ganun yung nangyayari. Kahit po kayo ay bumili lang na seedling nyo. Kasi minsan po dito, hindi naman sila yung nagtanim. Kasi bumili po kayo sa nursery, i-harden nyo pa rin po yung inyong mga seedling. So, hindi yung pagkabili nyo po, diretso na po siyang tinanim sa field. I-ano nyo muna po siya ng mga ilang days. Uh, and sometimes, so, ang problema nga kapag binili mo siya sa nursery, ang liliit kasi ng seed box po nila. So, minsan ay Masyadong uh, matagal po yung one week na uh, hardening. So ilang days lang yung magagawa po natin. Kaya mas maganda sana po na tayo talaga yung nagtanim. Para na, maalagaan natin. Bata pa po na na-expose na po natin. Kasi minsan po na-stress na, na sila sa biyahe at the same time, na-stress pa sila na nag-iba yung area. Dati po, very protected po sila. Tapos pagdating sa inyo, bigla mo siya agad dadalhin sa uh, exposed na exposed na ano, na sunlight. Doon sa iba nakikita po natin, 'di ba, pag nagtatanim po tayo, nilalagyan natin ng banana bracts o yung ano po ng ng saging, tinatakpan natin kasi malamig po siya para hindi po siya ma Pero actually, kung maganda po yung inyong hardening uh, process, ay hindi mo siya kailangang ganunin. Or, kailangan po, pag magta-transplant kayo, magtransplant transplant kayo sa bandang hapon. Para po medyo makarecover muna siya kasi kung hapon kayo magtatanim, dadaan pa po yung gabi, morning, uh, the next tanghali pa po siya talaga puli ma-expose. Unlike po kung nagtanim po kayo early in the morning, bigla po siyang maiinitan ng tanghaling tapat. Baga hindi pa siya nakaka-recover na, hindi pa siya nakaka-adjust, eh bigla na po agad siyang maiinitan. Ayan. And then, inland preparation naman po yung process natin. Prepare the area. Kung ipaplow and haro po natin 2 to 3 times until the ano po, is ma-pulverize ng husto. Ayan. ah uh, ang plot po natin, pwede po siya gumawa kayo ng 0.75 by 1 meter wide ah uh, for 2 row plot planting. Ayan for bigger areas naman po, kung malaki po yung area nyo, kung hindi kayo nagtitipid sa space at ang laki-laki naman ng taniman po natin, pwede po tayo mag lang ng 0.6 meter to 0.75 tapos single. Yan. So, although the usual po is 1 meter lagi yung wide natin, so, then dalawa yung ano po natin, dalawa yung rows na tanim po natin. Huwag nyo siyang pagtapatin gawin niyo po siyang pa-triangle para hindi po sila masyadong mag, uh, mag, magkaroon ng, uh, magkaroon ng competition sa sunlight and sometimes po ay para din mas madaling makontrol yung sasakit lalo na yung mga punggus po nila na hindi po sila masyadong siksikan madali magkahawaan yan so is ta uh, sa akin po one meter ang pinaka the best na kung two rows pero kung kayo po ay hindi naman kayo kumbaga kayo ay medyo marami naman malawak naman po yung taniman pwede po kayong mag single farrow or single rows lang 0.6 to 0.75 meters po yung ano yung lapad ayan but sometimes po let's say nagtitipid po kayo sa mulch uh, kaya po nagano uh, tayo nagtuturose po tayo sa plot ayan So, depende po kapag tag-ulan po, syempre, kailangan po ay uh, para sabi ko kanina ay hindi niya po kayang itolerate yung water lag So, kapag po tag-ulan, kailangan mas mataas po yung plot natin compare po sa tag-araw. sabi dito, ah uh, this can be adapted during dry season. Use raised bed method, 20 to 30 cm high 1 meter wide during the wet season. So wag pong bababa sa 1 meter wide during the wet season, lalo na po kung uh, alam po natin na medyo nag-iipon talaga ng tubig po sa area po natin. Ayan. Incorporate 1 kilo of decomposed chicken manure. Uh, take note po, decomposed na po siya dapat. Wag po yung sariwa kasi mainit po yun sa ating mga halaman. And 300 ah uh, carbonized rice hull per meter square. Ito po actually ay, sabihin natin, ay hindi ako makakatanim, walang carbonized rice hull. <laughs> Ito po actually ay, kung meron lang naman. Kasi syempre po, lalo na kung masyadong clay po yung inyong lupa, ay gusto po kasi nila ay well-drained soil. etong mga bell pepper po natin. Pwede naman itong sodas, or mga, uh, let's say, ah, uh, karbo, etong ano ba tawag dito? Yung mga kukupit po natin. Pero kung ang lupa niyo po ay ano naman, mga buhaghag naman po, okay naman na po 'yon. Kung wala talagang mai, uh, wala kayong malalagay na ganito. Pero kung possible po na meron is eh, mas maganda po siya. Ayan. And then yung space po niya is 0.4 to 0.4. Pwede rin po 0.5. Ayan. Para hindi na kayo mahirapan. But uh, sometimes po kung kayo ay mag-didrip, ang mga drip irrigation po kasi meron tayong mga 40 cm. So, tatiming or tatapat po kasi yung butas. So, pinaka ano po niyan is pwede naman po na 0.4 lang yung planting distance po natin uh, between the uh, hills. Ayan. Or kung single planting po yan. Ayan. And then, sa, eto naman po tayo, crop establishment. So, during the transplanting, so before po kayo magtanim, pwede po kayong, uh, kailangan po diligan muna natin yung lupa. Yan. Pwede po kayo kung flooding yung gusto nyo, pwede nyo siyang diligan uh, a day before para po medyo mabasa-basa na yung lupa po natin. Yan. And then, uh, mag-apply po tayo ng basal complete fertilizer, 16-16 or 14-14 po. In each row, holes po, pwede tayo maglagay ng 10 grams. And then, samahan po natin ng 20, 250 gram na compost per hole. Yan. And then, uh, sabi niya, this will maintain the good texture and soil condition of the soil aside from the supplementing, uh, aside po na nagsusupplement po tayo ng mga, ng pataba. Yan. Plant one seedling per hill and mulch with dry straw. Kung wala po, kung hindi po kayo nag-mulch, nang at, at the start kung kung uh, hindi po kayo naglagay ng plastic mulch. Ayun, if mulching will be used, apply after bed preparation. Yan. so syempre, mahirapan ko 'yung maglagay kung tatakpan nyo na 'yung pla ng ng plastic. Ayan. so nilalagay po natin to kung uh, agad before po tayo mag-cover ng plastic. Yan. Transplant during cool weather or in the afternoon when the sun is not too hot to avoid seedling shock. So kung makulimlim naman po yung panahon, okay naman po magtanim. O kaya minsan umuulan-ulan, umaambon ambon so pwede naman po siyang mag-transplant. Wag lang po yung sobrang lakas naman po ng ulan. Na tipong, uh, alam mo naman po na within the next days pa ay maulan pa, wag mo na po kayo mag-transplant. Baka pumabugbog ng ulan yung tanim nyo. Ayan. So, pwede rin po kayo mag-spacing na 0.3 to 0.5 pero doon sa average natin kanina, 0.4. Pinaka pinakamasikip na po and depende po yan sa variety. Ano bang variety yung tinatanim po natin? Meron pong iba na okay lang or uh, lalo na kung nasa nursery, ay, mata, sa greenhouse na kahit 0.3 lang yung planting distance kasi minamaximize natin yung spacing po natin. Ayan. O kaya yun nga po, nakalagay lang po siya sa polybag So, dikit-dikit lang po talaga sila. Yan. And then, uh, after ilang days po, i-check natin kung meron bang na namatay. So, i-replant po natin. So, always, pag po tayo nagtatanong, meron tayo mga at least 10% na pang replant po. Nag-aalat po tayo talaga ng pang sawag sa amin sa Tagalog, pang hulip. Ayan. So, yung mulch po, pwede naman itong rice straw, pwede po itong plastic. And make sure po ay ito pong silver po ang nasa ibabaw po ha. Minsan po kasi may nakikita ako nagmamulch. Siguro alam naman nila na yung silver yung dapat nasa ibabaw. Kaya lang minsan na, nailagay na hindi nila binabago. O kaya hindi nila napansin. Color blind yata. Black yung nasa ibabaw. Masyado pong mainit yon Kapag yung item. Kasi nag po ng heat yung black. So dapat po silver yung nasa ibabaw. Kasi ito pong silver, ay may purpose din po yan for the pest management po natin. Kasi nagre-reflect po ito sa sunlight. So yung mga insekto po sa ilalim ng dahon ay napapalayas po natin. And also nga po, masyadong mainit. Sa ibang bansa po, kaya po yan ay black at silver. Sa other countries po na may mga, uh, kumbaga may winter. Kapag taglamig po, black po talaga yung nasa ibabaw nasa ilalim yung silver. Tapos pag summer, silver. Sa atin naman po, always mainit naman. Kaya always silver side po ang ating uh, ginagamit sa pagmamulch. Ayan. So, ayan. So, sa pagdidilig naman po, kung kayo po ay flooding, ang inyong way po ng pagdidilig, sabi dito, irrigate the field once every 7 to 10 days or depending po sa soil moisture moisture or sa panahon kapag alam napapansin niyo naman po 'yan sa so pagsobra ng uh, init minsan po 3 days pa lang kailangan niyo na talaga magdilig pero sa drip po actually uh, maganda po na naka-drip po tayo para less po ng pagod lalo na din kung uh, wala po tayong masyadong source of water mas matipid po kasi yung flooding po kasi masyadong matakaw po yun sa tubig Ayan. So maganda na po na mag uh, drip na lang po tayo. Sabi dito, sufficient irrigation, water is critical during the early vegetative stage and during the flowering time until the peak of the fruit setting. So kailangan po hindi sila masyadong ma-stress sa tubig during the vegetative nila, during the flowering and yung fruit setting. Huwag po natin silang masyadong anuhin sa pagdidilig. Kailangan po ay sapat yung dilig nila. And drip irrigation is recommended. Avoid overhead sprinkler as a way of irrigating plants. Dito po sa pepper hindi po recommended ang overhead. o Yung sprinkler po natin kasi nga po uh, yung pong mga fungus, mga sakit po natin madaling mas spread kapag po overhead madaling magkahawa hawaan kaya po mas maganda ay drip irrigation lang po. Ayan. Sa pag-apply naman po ng fertilizer, ito po yung mga recommended but the best po is kung kayo'y may soil test. Pero kung wala po, ito yung generic natin. Ah, uh, pwede po siyang i-divide nyo at gawin nyo siyang padileg. So, nasa sa inyo na po 'yun kung paano siya. Actually, yung mga growers po talaga matitiyaga 'yan ah uh, by Uh, drench po yung ginagawa nila. And kung kayo naman po ay nakadrip, ay pwede nyo siyang padaanin actually sa drip. So magpipertigation -pe na lang po tayo. So during planting, apply po tayo 10 grams 14-14 o kung ano pong meron 12-12 or 16-16. Mag-side dress po tayo every 2 weeks ng urea na 5 to 10 grams per hill depending po sa plant growth. So, pwede natin siyang i-convert into liquid. Ayan. So, computein nyo na lang kung paano mo po siya gagawin. Depende po kasi sa timpla po natin kung gano'n din kadami yung ating nilalagay. Usually po isang uh, bot, eh, ano ba tawag natin? Isang lata ng sabdinas po yung dinidilig ng mga farmer po natin. Ayan. During the flowering stage, uh, apply po kayo 1 is to 1 mixture ng 4600 And the uh, 0060 or yung may potash na po na around uh, 10 grams per hill po dapat ang kakalabasan niyan. Ito po ay sa generic po ha. Wala po tayong soil test dito. Ayan. Pwede rin po kayong mag-apply ng tea manure or fermented plant juice. Kaya po sabi ko sa inyo, combination po ito as supplementary fertilizer during the vegetative stage and fermented fruit juice during the fruiting stage. And kung kayo po ay may mga ibang ginagamit na mga whether it's organic or hindi, na mga foliar fertilizer, maganda pong masuportahan po natin sila. Lalo na kung nakikita po natin na masyadong maraming bulaklak, maraming bunga, high, high yielding po siya, minsan po baka kulangin kung ito lang yung ilalagay po natin. So, titingnan din po mismo natin yung halaman natin. I-adjust natin yung fertilizer at ang panghabol natin dyan, yung mga foliar. Ayan. Paano po yung tea manure or yung vermi tea? Pwede rin po vermi tea. Ayan. So, soak po natin mga, pero eto sa tea manure po, three port sack ng cow or horse manure or kung anumang manure po in a plastic drum filled with water. Eto po yung tubig, eto po yung... Uh, drum na malaki yung 200 liters for 7 days tapos yun po yung ididilig po natin sa kanila ayan uh, as supplement po ayan kasi syempre mahirap po kasi kung ang ilalagay mo mismo yung manure lalo na kamulch po tayo so padilig na lang po tayo yung fermented plant juice naman po mix equal part of chopped actively growing plant So, kung kayo po ay nag-aral kung paano maggawa ng mga fermented uh, plant juice, sundin nyo lang po yun. And uh, yun po ay natin ng mga molasses or brown sugar. And then, uh, sabi dito, prepare fermented fruit juice in the same way using the fruit chopped fruits. Ayan. So, yung para po sa bata pa, fermented plant juice po. Pag po siya ay namumunga na, nag-start na po siya mag-flower yung fermented fruit juice na po kasi rich in potassium siya. So after a week of fermentation, kukunin na po natin siya and then pwede na po natin siyang pang-foliar at one tablespoon for every uh, gallon of water or kung i-convert po natin yan sa liter edi eh, ito 3.7885 isang Uh, tablespoon. Ang 1 tablespoon po usually mga 10 ml po yan. Ayan. Habi dito, ito uh, yung ginagawa nila. Naglilinis sila at nag-heal up lalo na po kung walang mulch. Ayan, sa amin ang tawag dyan nagagahok. Parang pinapahingahan natin yung mga ugat nila. Habi dito, cultivate between the plant rows when weeds are starting to emerge. So kaya po maganda na nagmamulch tayo. Hindi na tayo magbubunot ng damo. Ayan. Uh, three to four alternative alternate of barring and healing up. Yan po yung nagagahok. Yung parang nakikita po natin naguhukay-hukay dito sa gilid. Para po makahinga yung ugat kasi nga, na, na lalo na po kung maulan na, dik-dik na po yung lupa natin, na nanigas na, uh, di ba, prinipair po natin siya para maging loosen, medyo nanigas na, kaya po tayo nag-off barring or healing up. Ayan. So, para po mas lumaki, mas mabilis mag-grow po yung halaman natin. So, mapapansin nyo yung mga halaman po natin na, let's say, na-transplant mo na after two weeks na na-transplant mo, tapos hinil up or nag-off-baring po tayo, bigla po yung lalaki bigla. Ayan. Kasi nakahinga yung ugat nila. yan So, pest management naman po tayo. Yung mga nag-ano po dito. So, dito po sa bell pepper, kailangan po ay IPM po ang ano natin. Actually, in any crops po, ito yung nire-recommend ko. Huwag po tayong mag-rely sa isang way lang ng control methods. Kailangan po siya ay combination. So, kanina sabi ko sa inyo, kailangan nyo pumili ng magandang variety kung kayo ay mayroong, uh, let's say, problem po sa uh, bacterial wilt. So, pinaka first defense po natin dyan is yung genetic control. Pili ko yun ng resistant, tolerant variety fra, for the uh, bacterial wilt or kung ano mang sakit po yung uso doon sa area po natin. Ayan. So, sabi dito, ano, integrated pest management is the process involving the common sense of and sound solution for treating and controlling pests. IPM is more focus on the prevention rather than cure. So alam na natin baga na may problem tayo sa ganitong uh, sakit sa area po natin. Hahanap na po tayo anong variety yung matibay sa ganito. Yan. So it's the genetic control, yung mga varieties na resistant, tolerant. Yan. Cultural control po, yun po yung mga biosecurity and sanitation protocols natin. So kung mga ano po ah uh, minsan ito hindi to masyadong napapag-anuhan po sa mga farm yung pag yoyosi sa loob ng farm. Actually hindi po recommended na nagyoyosi po ang mga worker po natin kasi lalo na po sa mga kamatis. Yung problem po natin sa tobacco mosaic, no no po yan sa pagtatanim po ng kamatis kasi yung yosi po natin pwede ma matransfer doon po sa tanim natin ang sakit na ko kumusik. Yan. Behavioral control is manipulate the pest behavior. So, ito po ay bunga. So, ano ba yung mga problem natin na yung mga fruit fly po natin. So, pwede tayong gumamit ng mga pheromone traps. Yan. But, isang ano ko po sa inyo, paggagamit kayo ng pheromone na pang ano po sa fruit fly, yung pang attract, doon po sa malayo nyo dalhin. Baka po ang mangyari, na-attract nyo yung mga fruit fly, lalo, lalong dumami sa area nyo. Ayan. Kasi ganun po yung minsan nagiging problem. Naggamit ng uh, traps, pero traps or mga attractant, nilagay naman sa field. So yung mga insekto, although namatay naman, kaya lang nag trip muna po yun. Tumurok muna dun sa gulay nyo bago po siya uh, namatay at napunta dun sa trap. So doon po siya sa area na malalayo o kumbaga mga boundaries po na area niyo. Doon niyo po ilagay yung mga ano niyo, mga pheromone traps, mga attractant po natin. Ayan. Biological control naman paggamit po ng mga insect uh, or mga beneficial microorganism, fungi, nematodes para po kontrolin yung other insect. Physical control po yung paglalagay po ng mga, let's say, nagbabaging po tayo sa ating mga bell peppers, o kaya tinanim mo siya sa greenhouse, meron tayong mga nets. Chemical control po is the last resort natin. Yan. And although, meron naman pong mga chemical pesticide po ngayon, ay mali, merong mga pesticide po ngayon na organically based. So, mas maganda po, lalo na fruiting and harvesting stage na po yan. Gusto natin na uh, ano naman po siya uh, safe naman po 'yan sa kakain and then, then nga isa nga din po diyan sa ano ko din kung bakit ako into natural or ano po is syempre po para doon sa mga mismong uh, sa mismong mga uh, mga farmer na i spray sa mga taong nandoon sa farm. So ang gusto po natin ay uh, hindi po sila masyadong ma-expose din sa chemicals. Ayan. Saglit lang po. Ayan. Ayan. Ayaw na naman ito yung slide ko. Ayan. Ano po yung mga major pests ng, sweet, ng pepper? Major pests po ay uh, aphids, spider mites, and fruit fly. Kasi ito nga po ay Siyempre, bunga. <laughs> Paborito po ng fruit fly to. So, sabi dito, to minimize the pest incident, inter intercrop with herbs like alliums or yung mga sibuyas bawang po natin, ginger, lemongrass, and other aromatic plants. Spray recommended pesticide, use fruit fly attractant. But yung attractant po, doon po sa malayo nyo ilagay, wag nyo po ilagay sa mismong tabi po ng halaman ah uh, o kaya naman po, yon, pwede po tayong magbalot, binabalutan, or may mga nabibili na po ngayon sa Shopee na uh, ready, ano po na, pang cover po ng mga bunga. Yan. Kasi nga po, syempre mahal po itong prutas na to, itong uh, bunga po ng ating bell pepper, eh, kumbaga worth it na pagkaabalahan natin, balutin natin isa-isa kung talaga pong hindi natin makontrol. Kasi may mga area po na sobra talagang dami ng fruit fly. Meron naman mga area po na uh, with a simple ano po na yung let's say nagme-maintain kayo ng spray or meron nga kayong attractant ay eh, kaya na po siya i-control. Pero meron naman pong iba na talagang uh, hirap na hirap sila so kailangan talaga ay magbalot po sila or sa iba po sa greenhouse talaga. Kasi sabi ko nga po hindi pwedeng isa lang way ng uh, control measure. Kailangan po siya ay sorry combination. ayan. So sabi dito, grow flowering plants like cosmos and flower as border rows to attract beneficial insect and predator. ayan. major disease naman po nila, ayan, bacterial wilt, leaf spot at ang ating anthracnose. To avoid bacterial wilt, plant after irrigated rice, kaya po sabi ko sa inyo yung mga area po na uh, medyo upland or hindi nabababara ng tubig noong uh, mga ibang panahon ay very prone po sa bacterial wilt. Ang bacterial wilt po hindi masyado kakasurvive po doon sa mga tanima na natutubigan. Yan, plant in areas not pre previously grown to salination. So hindi po natin siya ni recommended or kaya po natin siya ay din na kailangan nagka rotation tayo kasi magkapamilya po sila ng kamatis, ng talong. So lalo na kung alam po natin na yung area po ay may problem na bacterial wilt, yung talong nyo nagka-bacterial wilt na or yung kamatis nyo nagka-bacterial wilt na. So, wag po tayong magtanim. wag natin pagsunurin yung pagtatanim po na yan. Ayan. And then, nematodes. Ayan, control nematodes. So, ano ba yung nematodes? Parang noong isang araw, meron ako nakitang nagtatanong sa group natin kung paano mag-control ng nematodes. Ayan. So, inter intercrop with marigold or grow corn in rotation. Ano po ba yung rem nematodes? Yung uh, microscopic na bulate na nag infect or pumapasok po doon sa ugat ng halaman natin kaya po nagbubukol-bukol. Mamaya may picture po tayo dyan. So, and then to control leaf spot, anthracnose, nose, observe strict sanitation, spray recommended fungicide, lalo na po kung tag-ulan, may maintenance fungicide na po tayo whether it's organic or inorganic or pwede po tayong gumamit ng compost tea at saka tea manure. Ayan. Kapag mayroon po kayong nakitang virus infected plants, ayan, ay tatanggalin na po talaga agad natin yan para hindi na po makahawa. Pag, pag virus na po kasi mahirap na po yan. Kaling na po talaga dapat nating gawin dyan. And then spray with tea manure or fermented plant juice to increase plant vigor and resistant. So aside po sa pagiging resistant dahil buto pa lang po ayun ay na yung characteristic nila is yung pong pagiging healthy, balance yung nutrients po ng halaman natin. Yun po yung isang makakapag nakakatulong para hindi po tinatamaan ng sakit yung ating mga tanim na halaman. So, paano po yung compost tea? Mix one cup of compost with one-fourth cup of molasses. Pwede rin po ito doon sa ating, mas maganda po yung mga vermi tea. Yan. Kanina nanood ako doon sa discussion nung nag po sa group natin yung Adhika Farm. So, diniscuss na doon paano gumawa po ng vermi uh, tea. Yan. So, please in a used stocking and tie into a ball. Soak po uh, sa tubig na mga around 18.9 liters sa isang malamig na jar and place under the sun. And pwede po yan yung gumagamit tayo ng parang aerator para po ma, ma activate natin. And then the mixture is ready for spray against lip spot after soaking for 4 hours pero kapag pang-untrack nose po ang purpose natin ay kailangan po mas matagal siya after 1 week. Ayan. So, ito naman mas specific. Ano yung mga ano po natin? Mamaya po may pakita ko sa inyong isang uh, website din para doon sa mga sakit-sakit po natin. Kapag ganyan po ang itsura ng dahon po ng ating peppers, yan po ay trips. So, yun po ay yung dito po sa ilalim po nag-a-attack, nagiging brown-brown. Yung pong insekto na nang sisip-sip po ng katas ng ating ano, uh, mga peppers. Kaya din po, sabi ko sa inyo kanina, dapat yung March nyo ay yung silver po yung nasa ibabaw para pag ano po nagre-reflect nagtatago po kasi yun sa ano eh sa dahon but hindi naman po siya 100% ay ma-control noon nakakatulong lang po siya ayan so ganun din po sa aphids yan pero kaya kailangan po tine-check natin lagi yung mga halaman po natin tinitingnan natin kung meron na bang insekto kasi nga po uh, hindi po natin sila Uh, kapag po napabayaan nyo yan, nagiging ganyan na po yung itsura. na nadadry na po sila. Ayan, ganyan po yung picture. So, on the major damage occur on the underside and new or old leaves, managing the disease through chemical control. And actually, meron tayong mga organic na spray po. Pwede yung ginagawa po natin. Lalo na kung kukonti pa lang. Pero kung marami na po may mga uh, organic din naman po na mga pesticide, ako po ay user ng lagi ko nakikita dito, yung plant shield, yun po ay hindi naman po ko endorser noon, pero yun po yung actual na ginagamit ko. Uh, very effective po talaga yun sa pesticide. Eh, I mean sa peste. Patay talaga. And uh, siya po ay certified na organic. Yung ano pong yon uh pesticide na yon. Ayan. And then uh, check plants frequently and treat when the damage is first observed and destroy refuse to uh, control weeds. So partly po sa ating weed uh, pest management kailangan po talaga malinis lagi yung paligid para hindi po tayo nakakapag-attract hindi po dumadami yung insekto po sa ating farm sa paligid po natin. Kapag matataas po yung damo, ang dami nating kalap, uh, matataas yung ano po sa paligid natin. Yung marami pong mga alternative hosts yung ating insekto. Pag nag-spray po tayo, lilipat lang sila lalo na kung organic po yung process natin na pang-spray. Hindi naman ganoon katapang. Aalis ah, lang po yun. Mamaya nando na po ulit yun. Para lang kayo nagpapatintero ng insekto. Ayan. So, yung apids po, yung taga sip <laughs> ayan. So, ganyan yung itsura. Actually, madali naman po itong i-control. Soap and oil lang po yan. Kaya lang, dapat po ay monitor natin. Kasi kapag late po natin napansin, minsan po yung talbos natin ay na, ano na, na, naapektohan na, na, kumbaga masisira na siya. So, huwag nyo po paramihin ng ganito. May konti pa lang po kayo nakikita ay mag, ano na po tayo, mag-spray na po tayo ng control. yan And then, Minsan po kasi sa talbos 'to na, na ano kaya po yung talbos natin nagiging hindi na po maka grow magiging bansot na po siya. Ayan, botanical pesticide compounds may be tried such as neem extract and water. Marami din po sila mga natural enemies. Ayan. Uh and then ito po yung isang pang-control actually ng aphids. Etong sa ah uh, etong tomato leaf spray and garlic oil spray. Pero kung kayo po ay gumagawa ng mga spray spray lalo na po siya ay let's say alam nyo na mainit, di ba? Gumamit kayo ng sili na pang-spray. Pag po kayo magagamit no na ano, uh, i-spray niyo agad unless po ay proven and tested niyo na po dati pa ng lahatan. Kapag bago po yung produkto or yung itinatry niyo kahit pa po saan nyo manakitang uh, sources yan sa YouTube, sa Google, or kahit pa po sa scientific paper, ay wag niyo po agad i-spray lahatan sa halaman niyo. Mag-try muna po kayo ng ilang dahon or halaman. Doon niyo muna siya i-spray. Kasi baka po yung napanood niyo, nabasa niyo, eh in-spray po niya sa eh nasa malamig po silang area kaya okay lang hindi naman masunog yung halaman niya. So kapag bago po sa inyo yung isang practice or technology kapag po mga ganitong mga botanical, mga homemade na spray, wag niyo po i-spray lahat agad yung halaman po natin. Yan, unti-unti lang po mag-try lang po kayo ng ilang halaman tsaka niyo lang po siya i Kapag alam nyo na hindi na po siya nakaka, uh, okay yung uh, effect niya po sa inyong halaman. yan. Kasi unlike po doon sa mga chemical pesticide, proven and tested na po nila yung gano ba talaga kadami yung ispray e na sure na hindi po sila masusunog unless may hinalo po kayong kakaiba doon. Yan. Kasi kung yan po ay nasunog ang halaman nyo, sinunod niyo naman yung recommendation nila, pwede po kayo magreklamo dun sa company na nagproduce po nung pesticide na yon or nung fungicide po na yun. Ayan. So kapag tag-ulan po actually, hindi naman masyadong problem po itong apids. Pero itong apids po ay very active po sila by December. Ang bilis po nilang magpadami kapag malamig ang panahon. <laughs> Ayan. So parang tao din, madami. Mabilis <laughs> dumami kapag malamig ang panahon. So babantayan nyo na po talaga yan. Kapag malamig na po yung season, yan po kasi ang very active po itong apids. Mas mabilis po silang dumami. Lalo na kung hindi masyadong nag-uulan. Kasi sa ulan po kasi minsan nawawash out po sila. So, yung cool months, yan po yung paborito ng aphids. Kaya po, lagi yung iti-check yung dahon po ng inyong mga uh, peppers. Ayan. Con cultural control using high pressure sprinkler irrigation, although yun nga, para din po siyang ulan, nakakapagpatalsik po siya ng insekto. Kaya lang nga po, kung sabi ko kanina, hanggat maaari, hindi po tayo gagamit ng overhead uh, irrigation para yung kung sakaling may mga sakit naman po hindi nagie-spread. And kung sa chemical pesticide naman po ang dami yung mga pesticide po kasi madali naman siyang patayin. Etong aphids. Kasi hindi po siya lumilipad. Kumbaga hindi siya makakatakbo. Unlike po doon sa ibang mga insecto yung fruit fly. Kaya po ang hirap i-control ni fruit fly kasi ang bilis niya. So gi spray ka pa lang lilipad na sila, lalayo na sila, babalik lang sila pag wala ng amoy. Ito pong mga aphids and also yung mga uod, talagang patay po sila kasi hindi naman sila makaalis doon. Kaya po sila madaling i-control. E Ito pong broad mite, direct feeding sa leaves causes the leaves to become distorted and curled down. Yung leaves are cup downward and narrow, narrower than normal. Botanical pesticide compounds may be tried like na mga neem oil, madre de cacao oil or what and water pero yun nga yung application po nito uh, yung mismong mixture po kasi will depend doon sa area po natin kung mainit ba yung lugar po natin, malamig. Ayan, and sa timing din po ng pag-spray. So usually po dapat during the uh, Early in the morning or late in the afternoon po tayo mag-spray. Mas maganda po late in the afternoon. Actually, yung mga insekto po, karamihan po sa kanila ay nocturnal. Kaya po the best na mag-spray during the uh, afternoon para po uh, pag paggabi Kaya lang po uh, although ito naman po ay kumpara sometimes po kasi yung mga pollinator natin sa gabi naman din nagpo-pollinate. So, ibabalansi-balansi din po natin. Smudging and smoking using rice, hal rice, rosodas sodas, pwede rin po natin i-practice para po dito sa broad night. And then, itong fruit fly nga po, ito yung actually pinakamakulit. Sa akin, sa mga fruit, vegetables, kaya po ako i-focus sa ano, eh, leafy kaaway ko kasi itong fruit fly na to. Napakaraming fruit fly kasi doon sa area namin. Kaya po ako ay mas uh, mas trip kong mag, uh, magtanim ng mga leafy vegetables aside po sa may ikli. Yung cycle nila is wala akong problema sa fruit fly. Kasi hindi naman po kay ng fruit fly. O sige, turokin niya yung aking uh, dahon. Hindi naman po nila paborito yon yan So ang gusto nila syempre fruit fly, bunga po yung ano nila. Yeah. Uh, so actually yung pong ah uh, neem oil. Yung mga ano po, neem based na mga spray is malaki po yung natutulong niya sa mga fruit fly. Sometimes po, sabi natin hindi naman namatay yung fruit fly nung inispray ko ng neem neem oil. Pero yung po kasi nim, ang nagiging effect niya po sa mga mga insekto and especially dito sa fruit fly, nagiging baog po sila. So kapag inispray mo sila, 'di ba? Halimbawa ito. Eh ang palaya lang 'yun nandito sa picture. Halimbawa ito, na-sprayan tong anong to? Buhay pa naman po siya pero yung ina, 'di ba? Tuturok po 'yan dito sa prutas natin. Hindi mabubuhay yung kanyang uod dito sa loob. Kasi yun po yung nakakapagano sa atin, di ba? Minsan, ang kinis-kinis, ang ganda-ganda nung ano natin, nung bata pa, tapos bigla po siyang may uod sa loob. O kaya bigla na lang naninilaw po yung ating ampalaya. Yan. So sa bell pepper, paborito din po ito ng uh, fruit fly. So, kahit na tumurok at tumagat po yung fruit fly po dyan, hindi nabubuhay yung uod hindi tumutuloy kasi nagiging parang baog po yung ating mga uh, fruit fly. Ayan. So kung hindi po siya ganun yung maging process, magkakaroon po siya ng uh, kumbaga nagiging hindi pa siya matured eh uh, na parang parang aliit pa nung ating bell pepper na hihinog na. Pero yung pala may fruit fly po siya sa loob. Uh, may may uod siya sa loob. Ayan. So, very damaging po itong actually si fruit fly sa, uh, sa mga peppers po natin. Kasi nga po, unlike po sa ibang pepper, ito kasi ay walang masyadong anghang. Kaya paborito niya po ito. <laughs> hindi siya, hindi po bicolano tong anong to eh. Although minsan po, pati yung ceiling iba po ay tinuturok din po yan ng fruit fly. And yun nga, pwede po tayo magbaging ng ganito. Meron po nabibili sa Shopee na na pang, pang net or pwede kayong gumawa ng inyong net. Pwede rin po yung parang paper or jaryo or ah uh, yung ano po ah uh, tawag dito yung parang ginagamit po natin pang pang cover po sa uh, sa mangga. Actually ang ginagamit nakikita ko dati pinanggagamit na pang Uh, cover po sa manga, pero wala na yata ngayon, yung uh, yellow page. <laughs> Di po ba yung yellow pages ng, ano, ng, ng PLDT dati? Iba yung paper niya. Kahit mabasa siya, hindi po siya napupunit. Ayun po yung magandang pang, pang, ano, pang balot na papel. Hindi kagaya po ng dyaryo na pag naulan na napupunit. Ayan. So pwede nga din po kayong gumamit ng mga attractant or para po, yung attractant po kasi na pheromones, ang ina-attract po nun, mga male insect. So, dahil ang mga male insect po ay naubos, wala na pong mag mate doon sa female insect. Kaya di mag-degrade po yun or ma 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 u bababa po yung population nila. Kasi syempre, wala na pong lalaki. Hindi man po pwede mag-produce po yung insekto na puro babae sila. Yan. And then, sa bacterial wilt po, ito po minsan ang problem eh. Uh, ang bacterial wilt po kasi nakikita natin kapag malaki na yung halaman natin. So minsan nakakapanghinayang nagbubulak na yung ating mga peppers. Ang ganda-ganda na naglalabasan na yung mga bulaklak na mga bunga. Tapos bigla na lang pag, pagtingin mo kayo na ilang arawan patay na, naging ganyan na siya. <laughs> Ayan. So the first symptoms of the disease is wilting of some of the younger leaves or slightly yellowing of the lower leaves. If such plants are pulled out, the root of the lower uh, and the lower part of the stem, which appears normal on the outside, will show burning of the of the water conducting tissue under the back of the stem and water suck, suck appearance of the root. So kapag yung pong mga halaman natin bigla na lang namamatay, yan po yung ano nang ano natin na parang ang healthy-healthy naman yan. ng isang araw bigla na lang oh bigla na lang namatay. So ano yung management po natin? Avoid using compost and manure na, na contaminated po ng bacterial organism. So dapat po proper yung decomposition po natin kapag po yung mga uh, area po natin is uh, meron na talaga tayong problem dito. Kasi possible po na yung compost at saka yung manure po natin is contaminated na po siya. So, yun pa po yung makapagdagdag uh, ng uh, problem po natin sa bacterial wilt. And also po, use healthy seedling for transplanting. So, sa simula pa lang po, nag-ano pa lang tayo, yung kaya po kanina pinapasterilize ko yung soil nyo, pati po yung compost na gagamitin po natin. Ayan. Remove and burn any diseased plant as soon as it appears in order to reduce the sources of infection. So kailangan po natin talaga siyang tanggalin. And uh 'yun, minsan po sa nutrition ng halaman doon po natin uh, gagawan talaga ng paraan na kailangan balance po sila para hindi hindi po sila maging prone or madaling maapektuhan ng mga sakit. Ayan, sa anthracnose naman po, yung parang na tawag nating nose. May occur in the field and develop uh as post harvest decay and pe pepper fruits. Typical symptoms appear on mature fruits such as small water soaked sunken le lesions that expand rapidly. So yung parang ano siya, uh parang nose may nagkakaroon na siya ng uh, scalding. Ayan. Lesion may be covered with raised dark fungal tissues which may appear as concentric rings. So, ano yung management niya? Make sure din po na uh clean yung seeds po natin. Practice crop rotation and pwede po tayong uh, maintenance po tayo ng fungicide na uh or benumil. Isa po 'yan sa pwede natin gamitin lalo na po kung ano. And also pwede rin po yung mga copper fungicide pero more on the prevention po 'yon. Kapag po nandiyan na yung ah uh, napapansin niyo po na meron ng lapnos, hindi na po iepekto yung mga copper fungicide natin. Yeah, kasi yung si copper fungicide po meron pong ibang copper fungicide na consider as an uh, organic or natural. Pero kapag ah uh, nandiyan na po yung mga sakit, mga punggus. ah uh, hindi na po siya i-epekto. More on the preventive lang po siya. Ayan. And then, another po is uh, circospora lip spot. Sabi dito, early symptoms appear as small circular water-soaked spot on the leaves which later enlarge up to 1 cm or more in diameter. Ayan. May lesion po na brown and circular with small to large gray center and dark brown margins. Naririnig niyo po ba yung ulan? Pumuulan <laughs> kasi dito sa amin. Ang lakas. Ayan. Several spot may coalesce. Coalesce. Causing the entire leaf to turn yellow and drop without yellowing. So ano yung management? Ano niya po? Uh, collect and burn all leaves and stem. Use clean certified seed or hot water seed treatment kapag hindi po siya uh, certified seed. Pero ito pong hot water hot water seed treatment na to, meron po yung uh, certain temperature lang. Baka naman pumaluto yung seeds po natin. Kapag boiling water yung ginamit po natin. Ayan practice long rotation or mas matagal na rotation po, hindi yung after one cycle, eh, pwede na ulit magtanim. Kasi kapag nagkaroon na po tayo ng ganitong problem. And then, avoid overhead irrigation. Kasi dito po nag spread yung sakit kasi. And good air circulation is needed in the field. So kapag may mga problem po tayo sa ganito, mas advisable po na mas malalayo yung planting distance po ng ating mga halaman. Para po maganda yung air circulation, hindi po sila masyadong maging humid. Ayan. So another po is powdery mildew and then bacteria leaf spot. So yung iba po dito, basahin nyo na lang po. And ano pa ba? Nandito naman po yung mga management, anong po nila. And yung mga picture, eto na lang po uh, root not nematode. So kanina kan nabanggit ko yung about sa nematode. Yung nematode po, pag binunot nyo yung halaman at nakita nyo mga ganito po itsura, may mga bukol-bukol, may galls, yan po ay caused by uh, nematodes. nematodes. Sika lang, bakit merong naka, ano po dito sa aking, ano. Ayan. So, ganyan po yung itsura ng halaman po na may nematodes po. So, sabi dito, symptoms of infestation by root not nematodes are similar in all crops. So, kahit po yan ay kamatis, talong, pag nakikita nyo po yung mga halaman yun na may ganyan, nematodes po yan. Ayan. So, sabi dito, uh, infested uh, roots eventually rot and after and affected, and then namamatay. So, isa nga pong pang-control dito naturally ay yung pong ating mga marigold. So, magtanim po tayo sa paligid ng marigold. Juice-resistant variety, mag-crop rotation, pero ang i-rotate nyo po ay yung hindi ka-pamilya, hindi po solenaceae family. Ayan, mix cropping with African marigold. Ayan maintaining high level of organic matter in the soil. Uh, and then uh, harvest the harvest harvest the fruit when they have deep green color turning dull and green. Yeah. Ay, nasa ano na pala tayo? <laughs> sa harvest management. <laughs> so kailan po nag-harvest? So depende sa variety po na nabili po natin, na itinanim natin. Pero yung pinaka-normal po, yung mga dating variety, usually po 80 to 100. Pero kanina nga po nakita natin, meron ng 55, 60, 70. So, uh, sabi dito, harvest mature 3 to 6 weeks after flowering. Yan. So, minsan naman po makikita naman natin, isa itsura po ng halaman hindi naman natin hinihintay na sobrang pumula yung peppers. Kasi siyempre po, i, i uh, ano pa po yan sa tindahan. So, wag po na. Mga ganitong itsura pa lang po. Yung nag-orange-orange -orange pa lang po ng konti ay hinaharvest na po natin. But, uh, make sure kilalan nyo po yung variety na nabili nyo. Ano ba yung kulay talaga nyan? Baka po panahintay nyo doon sa peppers nyo na mag-red eh hindi naman pala siya nagre-red kasi yung variety talaga niya ay kulay orange lang po talaga or da medyo mag-green lang po talaga siya. Ayan. So sa pagsusorting po, kung gusto niyo po siyang stack ah uh, ang ano po niya is 4 degrees Celsius with 95% humidity, kaya niya pong tumagal lang hanggang 5 weeks. Kapag ganito po yung situation. Ayan. And Ah. Uh, sabi dito, uh, utilization, so depende na lang po 'yan kung sino ba 'yung gagamit po nung ating uh, mga bell pepper. And also nga, 'yun, alamin po natin ano ba 'yung requirement nung buyer po natin. Yan. So itin yung sabi ko sa inyo malalaking bell pepper. Ah, uh, pwede naman pong ito 'yung i-grow nyo, kaya lang it will depend po sino ba talaga 'yung inyong buyer. Kasi kung pampalengke nga po yan, hindi po yan masyadong mabenta. Ang gusto nila yung maliliit. Pero may mga specific restaurant po kasi or mga user na gusto talaga po nila ito. Ayan. So, pwede po tayong gumamit na mga uh, rain shelter. Saka lang, pakita ko po sa inyo yung uh, cost and return analysis po ng ating uh, sa Bell Pepper para makita po natin kung Uh, ano ba yung potential ng ganitong business? Kalang. Ayun. Ayun. So dito po, ito actually yung unang nakita kong cost and return analysis. Medyo matagal na po kasi ito. Kaya ina-adjust ko po siya doon sa uh, current price. So, doon sa dating presyo po nila, siguro mga 5 years na po kasi ito, eh, alam niyo naman po ang inflation, masyado ng malayo. But, syempre po, yung production is almost the same. And actually, kung yung mga bagong variety, mas matataas na po yung production nila. Ito mga bagong variety po natin. So, per hectare. Hectare naman po ito ha. Pero, kung halimbawa po, hindi ko naman po sinabing 1 hectare agad ang taniman nyo. Pwede naman po kayo magtanim ng mga 200, 2,500 square meter lang or 1,000 square meter. So, divide nyo na lang po to sa, uh, let's say, 1,000 square meter lang yung tataniman nyo, ay eh, di divide nyo po sa 10. Yan. So, ang harvest po niya ay average is around 28 tons po per hectare. Yan. And then, dito po yung presyo niya, hindi ko, 'di ba kanina nakita nyo po yung presyo natin nasa ano na po nasa 80 something 70, hindi na po bumababa doon. Pero dito, ang presyo po, po na ginamit ko is actually ang presyo na ginamit ko dito ay 45 yata. Sarap 'yon. Ah, uh, ako ba 'to multiply? Eh nawala yung aking ano. Mamaya po, ma eto to pala. Ayan. 45 pesos per kilo lang po yung ginamit ko dito. Para hindi naman po kayo mag, masyado mag-expect. Mababa pa po yung nilagay kong presyo dito. So makikita natin dun sa average price po. With the past years, even pinakamababang months, ay yung kumbaga, ito na yung bababa 45. So in one hectare ay dati, Uh, ganito na po yung magiging ano yun. Ang total cost of production po niya is nasa 233 lang. Pero nung inadjust ko po, po siya, dahil nga po ang mahal na kasi ng mga inputs, ang laki ng itinaas niya, more than 100,000. Pero still, malaki pa rin naman po yung uh, magiging ano natin. Magiging output, kumbaga. Ayan. So malaki pa rin po yung Uh, kita. Ito po ay in a per hectare basis po ha. Like kagaya po nito, ano ba yung mga usual materials po na ating uh, expenses? So dito, uh, dati kasi nasa 1-2 lang po yung per lata, nilagay ko na po siya dito na 1-9. Yung 50 grams po na lata. Ayan. Although meron ako nakikita na 1-6, uh, 1-7, eh, nilagay ko na po sa kanya 1-9. Kung I think ito ay emperor yata yung ginamit ko dito. Yung seed tray po natin, nasa, uh, ewan ko kung bakit ang mahal ng seed tray niya dito, pero yung usual po na 104 is around 50 pesos lang naman po yun per piece. Ayan. Yung mulch po, almost same pa rin, tuto pa rin naman po per roll. Ah, uh, fertilizer, medyo minahalan ko na po, sa kanya 250 lang. Ngayon po kasi ang mahal na pati po yung manure ah, uh, dati nga po, libre lang po yung manure. Eh. Ngayon, eh, mahal na rin. And then the fertilizer, mataas na po kasi yung iminahal ng fertilizer at mga pesticide po natin. And also the labor. Yung labor niya dito, 250 la, eh, eh, 200 nga lang eh, per day. Sa amin po kasi nasa 350, 400 na po per Monday. Kaya ang laki na po ng uh, difference ng presyo. Ayan. So Ah, uh, lumamat. Ah, uh, sa ano po natin sa pagko-compute po natin cost and return ng ating mga let's say po anong crop po yung inaano natin, kasama po dapat dito yung interest rate of capital. Kumbaga po, let's say inutang mo siya, yung tubo niya, kailangan po siya ay sinasama po natin sa expenses o kung galing man 'yan sa sarili mong bulsa eh let's say in invest mo siya sa ibang bagay merong kumbaga ano siya meron siyang ah uh, tubo din yung pera mo pinatubuan mo pa <laughs> Kumbaga, 'yan yung opportunity cost kasi etong ah uh, in, uh, interest rate ng capital kaya kasama po siya sa nilalagay nating expenses so lumalabas na sa 346 na po ang uh, expenses natin but yun nga kahit pa po maging 346, ito actually ay minultiply ko na siya ng 70. Palitan nga natin ulit ito ng 45. Ayan. Kasi dyan na pinakamababa. Ayoko ako kasi mag-expect kayo na sabi, ay, ang bell pepper ay 100. Ayan, dito na lang tayo, 45 na nga lang. So, malaki pa rin po yung ano niya yung inyong kikitain in a per hectare basis. So, i-divide natin to 1,000 square meter lang yung ating pinaniman, edi at least may kikitain po kayo na ganito per 1,000 square meter po na tanim po natin. So, ito po ay sa open field. So, makikita po natin kahit na uh, siya po ay kaya marami po dito sa amin na nag Uh, naglalagay sa greenhouse. Lalo na pag gusto nila, continuous planting. Dahil nga po mataas po yung presyo, kaya po marami ang nag uh, re -rain shelter. So lalo na po doon sa ibang mayroon na talagang mga market, na na-develop na nila yung market po nila. Na ang kailangan na lang talaga makaproduce. So, sa greenhouse po, ang ginagawa po nila, naka-plastic bag na lang po yan. Ang size po niyan, 20 inches, 20 by 20 na polybag. So, soilless na po yan kasi nga po marami tayong problem sa mga soil-borne disease like yung mga bacterial wilt. And then, dito po kasi, lalo na po yung malalaking variety. Nagpupruning po tayo dito pala. By the way, nakalimutan kong banggitin. Pero sa iba po, yung mga field crops, hindi po sila nagpo-pruning. Pero sa ganito mga variety po na malalaki, nagpo-pruning po tayo at the height po ng 12 inches. Hindi po natin hinahayaan, nagkakaroon ng sanga-sanga yan. And then dahil ito po ay uh, matatangkad, ito po naman ay inaabot ng up to 10 months. Itong ganitong klase. So iba po namang ano to, iba po yung treatment sa kanya. And matatangkad po ito. Naabot po ito ng 6 feet. Kasi nga po, kaya po tayo nagpupruning para umakyat muna siya. Ayan. And then naglalagay po tayo ng trellis para po masuportahan yung bunga. Ayan. So, kapag po gusto natin malalaki talaga ang bunga, single stem lang po tayo. Pero kung gusto nyo po ay medyo maliliit, na-adjust naman po yan kumbaga magtutuo or more stem po tayo at nagpapa dami po tayo ng bunga na hinahayaan natin na mga na kumbaga ma-develop lahat ng bunga kasi sometimes po kung habol niyo talaga ay malalaki uh, hindi natin pinapatuloy yung iba Ginu pinapatay natin or tayo mismo yung nagtatanggal ng bunga although sabi ko sa inyo yung halaman may natural way po sila ng pag-abort pero kung talagang hindi naman, itinuloy pa rin niya ang tendency po na magiging maliit yung bunga niya. So, tayo mismo yung magtatanggal kung gusto talaga natin gano'n. Ayan. And then, sa uh, greenhouse po, drip irrigation na po tayo niyan. Fertigation and foliar fertilizer po yung way ng application po natin dyan. And almost every day, ba, ay yung kanya pong dinidilig sa kanya, may halo na po yung fertilizer or every other day. Ganon po yung ginagawa nila pag sa greenhouse. Ayan. So, magbabasa na po tayo ng question. At hindi ko na masundan ang ating mga question po dito. Teka lang. Wait lang. Cellphone ko. Andun kay Zoe. So para makapagbasa ako ng question po kung meron sa FB Live. Tayo po ba ay nasa FB Live pa? Ayan. Teka lang. Titignan ko lang po kung tayo ba ay nasa live pa. Dahil hindi ko na makita ang aking uh, kung mayroon ba tayong mga question dito. Ayan, lobat na yung cellphone ko. Wait lang. Ayan. Ayan. So, kaso hindi ko makita yung mga question dito. Ayan. So, yung pong mga hindi makapag-screenshot, ang gawin nyo po, mag-message po kayo. Kung nga, alam ba, hindi po kayo makapag-fill up dun sa form para hindi po kayo required mag-fill up sa form. message po kayo kay mismong Herbs and Mushroom para doon nyo po ilagay yung details nyo. Kasi pag binigay nyo po ang details ay sa akin, Although may dalawa po akong account. Eh, matatabunan lang po yun ang matatabunan. So, ako po ay may memory gap. Makakalimutan ko lang po. Uh, Kung baga hindi siya, hindi ko siya ma-assure ma, uh, ano po na, ma -assure sa inyo na magagawan kayo ng certificate kapag sa akin niyo po sinend. Kaya po kailangan po doon sa Urban Mushroom niyo isend. Kasi ang nag chat, -chat po doon is more on the uh, about sa certificate lang. Hindi matatabunan yung ano kasi lahat po ng uh, conversation doon is about certificate. So mapapansin nyo kapag po uh, nagpapaano ako, sabi ko sa inyo, dito kayo mag-send ng, like halimbawa po yung Zoom uh, link. Sasabihin so, ko, message nyo ako doon sa isang account ko. Para alam ko po, kumbaga nandun kasi yung pang-reply noon. At the same time, yung mga importanteng message na kumbaga ay madali ko siyang mabalikan. So kapag po yung about sa pagsisend ng mga Zoom link, ng mga ano is doon sa account ko na tagra Pero kapag ba may mga question po kayo about, uh, let's say, uh, sa mismong mga growers, uh, paano ba yung practice ng ganito? Kasi ang uh, naka log in po sa cellphone ko na mas may access ako yung Germilin Tagra. Pero kapag po about mga link po yan sa Zoom, doon po sa Gem Tagra, tag about po sa certificate, doon po sa herbs and mushroom kasi po, pwede ko pa yung masagot doon sa sarili ko doon sa malimit pong hawak kaya lang po ay baka matabunan lang yung message nyo. and in the, in the end hindi ko rin naman hindi ko rin maipasa doon sa gagawa ng certificate na Uy, eto pa pala nakalimutan ayan kaya din po ako nagpapagawa lang nang nagagawa din tayo ng Google link para po doon sa nagre-request, para iisa lang po yung titingnan, walang makakalimutan. Pero just in case nga po mayroong mga ganyang problem, hindi makapag uh, makapag-send ng uh, mga or ayo tanggapin ng no, mga Gmail po nila is doon po tayo sa Herbs and Mushroom na group. Ayan. So ayan. So paki-send na lang po doon sa Herb and Mushroom kasi ito po mamaya hindi ko na po siya makikita. Ayan, I'm producing vermicompost, anong ratio na hinaluan ng CRH and other organic materials? Ayan, so 1 is to 1 is to 1 po ang mixture po natin. Sa mga, actually yun po yung pinaka-standard na mixture natin sa any uh, seedling or mo, yung pang-sowing, ano po natin, medium. Ayan, but sometimes po na adjust natin yan sa panahon, kung marami naman po kayong mga compost, ah, uh, pwede po yan na hindi nyo nahaluan ng uh, soil. Kasi, eh, kumbaga po, baka nga po may, lalo na kung hindi nyo naman po ni-sterilize yung soil nyo. And, uh, but, kung very limited lang po yung vermicompost nyo, syempre, minsan may cost din po yon So, kailangan dagdagan po natin ng uh, soil. Ayan. Ano po ulit brand ng organic pesticide ang ginagamit ko? Plant shield po minsan po nakikita ko po nagpo-post yun doon sa group natin plant tapos shield. Ayun po yung ginagamit kong pesticide lalo na po sa mga uh, uod kahit po sa talong at saka sa ano kamatis dito po sa bell pepper, sa sitaw. Pero sa akin po, gamit ko yung sa akin leafy para doon sa ano bang tawag dito, yung insekto po na flea beetles is very effective po sila doon. Pero sa mga uod-uod po na yan, madali lang po patayin yan. Nung ano, kahit po doon sa talong na yung borer, ay kaya niya pong patayin. Ayan. So, nasa na, baka nandito si Sir Ano, lagi ko rin siya nakikitang nag attend ang seminar po natin. Organic po yun. Ayan, Sir, o, oh, yan, inano nakita kita. In-endorse na kita. In na kita. <laughs> Hanapin nyo na lang po doon sa group. Ayan. Plant shield. Ayan. Pwede po bang ma-review ulit na panood sa FB? Uh, automatic naman po kasi siya na, na si-save po sa FB natin. So pwede nyo pong balikan. Punta lang po kayo sa wall ko. Punta po kayo sa mismong videos. Nandun po yan. On, uh, since bago naman po ito, actually minsan po nandun lang naman siya sa unahan po ng aking ano, uh, wall. Ayan. Mahina ang net. Ayan, maganda po ba ang top pruning for bell pepper? At kung maganda po ano pong days and best of time ng pruning? Ayan. So minsan po kasi depende yan sa variety din po na uh, na inyong ginagamit. Kasi kapag sa ganito pong matatangkad na uh, halaman, hindi po natin yan tinatapp pruning kasi siyempre po yan po ay pinapaakyat po natin. Ayan. So actually may mga student ako dito na nag-ano sa akin kung paano, nag-ano siya ng thesis for the bell pepper. Sabi ko, pag-aralan niya yung about sa pruning. <laughs> Ayan. Kasi sa amin, hindi po kami nagtatap pruning. Ang pinuprun namin ay yung sa mismong gilid. So, hindi ko po alam, baka meron ditong grower kung anong practice po nila kung nagtatap pruning po ba sila. Ayan. Siguro, sir, kung kung ang tanim mo ay masyadong leggy, tapos masyado na siyang matangkad, tapos kukunti yung sanga niya, okay po yan na itap pruning para mag-produce siya ng ibang uh, mga uh, stem. Kasi kung siya isang diretso lang, except po kung hindi naman ganito yung variety mo. Yung kumbaga yung mabababang variety po natin, okay siya na itap pruning para mag-develop siya ng bagong ano mga bagong mga side shoots. Also, yung mga naapektuhan na liba, nagkaroon nga po kayo ng trips, ng aphids, tapos nakulot-kulot na yung talbos po natin. No? Choice po talaga, magta-top pruning po tayo kasi hindi na po tutuloy yung pag-develop noon. Kailangan niyang matanggal. Kasi baga sa ano po na ano na siya, nabansot na yung talbos niya, kailangan mo na talaga siyang tanggalin. Ayan. So, may question ba sa taas? Tingnan po natin kung mayroon pang mga tanong. Mm -hmm. Ayan. So, parang wala namang masyado. Ayan. How about smooth kain from Kaneko? Would you have some knowledge about it? Ah... Uh, Nag nakapagtanim po ako niyan but hindi po siya in large scale so okay naman po yung naging ano niya kasi si Kaneko din po actually ay meron siyang uh, seed ano po dito sa atin sa Pilipinas unlike po sa ibang mga seed company ayan so yung uh, nagie-experience ko po kay smooth kayin is maganda naman ayan Ah, okay naman siya. But yun nga po, minsan po kasi tinitingnan din natin base po doon sa lugar po natin. Kung ano yung uh, naging maganda yung performance, kaya po importante po mag-record keeping po tayo. And kapag nagtanim, nag-practice, nag kayo ng isang variety, lagi niyo po siyang uh, tatandaan kung ano yung variety po na tinanim natin para madali po nating mabalikan. Minsan po kasi ano anayari hindi na natin alam yung pangalan. So, meron kayong uh, certain variety na gustong hanap, hindi nyo na maalala. And sometimes din naman po, uh, sa akin po kasi ay uh, most of my consideration po actually sa pagpili ng variety is ano yung gusto ng market ko. Yun yung mas priority sa akin eh. Kasi kahit gano'n po kaganda, kaganda, like ito oh, ang ganda-ganda, laki-laki -ganda, isang piraso pa lang dalaw, isang kilo, dalawang piraso pa lang dalaw, isang kilo na, 'di ba? Di ang ganda. <laughs> eh kung hindi na kung wala naman po akong market na ganito, eh wala din po siyang silbe para sa akin, kumbaga. So, unless po since ito yung magandang variety, ang hahanapin ko naman market muna. Bago ko siya itanim, ay hanapin ko muna asan yung market na bibili sa akin ng ganito kasi ang ganda eh. Madaming mamunga. Tapos ang haba pa, 10 months, di ba, na magpuproduce ng bunga. So ang hahanapin ko muna, pwede naman ako mag-try ilang puno, pero uh, bago ako magpadami, hanapin ko muna sino ba yung bibili sa akin ito. Kasi malamang po ito ay mga restaurant na special yung, kumbaga specialty yung uh, mga niluluto po nila. Hindi ito pang karinderiya. Hindi po ito pambahay. Ayan. Ano pong chemical ang gagamitin para di magbacterial wilt ang tanim? Paano i-apply? And how about the soil ah uh, kung hindi po chemicals, ang alam ko pong nilalagay nila, naglalagay po sila ng, ano ba tawag din? Furadan pa. Ayan. Pero sa akin po, hindi ko po recommended na maglagay nun. Very toxic po kasi yon. Systemic po, pesticide po kasi yon. Talaga naman patay po lahat. Patay po yung mga bacterial, bacterial wilt na yan. Ayan. So doon sa mga may problem talaga sa tinuruan eh no? <laughs> Hindi ko sana gaanuhin yan. Pero kung talaga may problem po kayo, existing na Ayan, ito po yung isang option na talaga napaka napakatapang naman po kasi ng pesticide na yun. Actually, maraming brand na puno na na ban. Pero nagpalit lang naman ng pangalan, balik uli. Ayan. So yun yung Pura dan po natin. Bata pa po ako eh ginagamit na yun ng mga Farmer po sa amin. Ayan. Ayan. Uh, Anong chemical treatment para sa bacteria? Ayan po. Ayan. Para po dun sa bacterial. But, yun nga po, uh, i-check nyo din po yung inyong uh, inyong i-ano din po ang inyong uh, soil pH. Pagandahin nyo po actually yung Uh, sa susunod po kung talagang nalilimbao, nagkaroon na kayo ng problem na ganyan, uh, ayusin niyo muna po yung soil niyo before po kayo magtanim ulit. And kung talagang acidic po yung soil niyo, maglagay po kayo ng lime and kung talagang hindi pa rin siya at ayaw mong gumamit noong furada na yon, gumamit na lang po kayo ng polybag. Or kumuha kayo ng lupa doon sa mga area po na hindi affected po or pwede kayong ang uh, itreat nyo yung inyo pong mga lupa. Lutuin nyo. Ayan. Meron din po mga ibang mga uh, iba parang nagpapaging. Ayan. Pero uh, medyo mahirap po kasi yon Pero meron po tayong variety actually dun sa list. Check nyo po doon kung alin po doon yung variety na uh very resistant or at least tolerant sa bacterial wilt. At meron po yata doon tosca yata 'yun. Ayan. Kasi ako po hindi po ako matiyagang magano 'y kapag ganyan kasi hindi naman ako gumagamit ng uh Furadan. So doon sa area dati na uh, medyo hirap ako na mag-produce hindi lang naman ng bell pepper, lahat any pepper uh, kasi minsan po na umaabot naman ako mga halfway nung buhay nila. Nakaharvest naman ako ng konti bago pa sila umatake. <laughs> Ayan. Pero na kaya po siya, kumbaga medyo matagal nga lang kung organic yung way po, na, napaganda nyo na yung lupa, napatay mo na rin yung ano, sa bacterial wilt. Meron po tayo dito, di bang mga ano kanina na ayaw na bumalik yung slide ko. Na about sa bacterial wilt. Ayan. Ay, nasa na ba yun? Uh, aside po doon, meron tayo dito. Ayan. So, ayan. Yung mga compost-compost po natin na hindi po siya sanitized, ay wag po nating uh, gamitin. So, kailangan po ay to make sure baka po makadagdag pa po siya. Pero meron pa tayo dito eh. Nasa na ba yun? Balik. Balik. Parang nawala na. Meron po tayong para sa mga sakit. Uh, ayan. So, ito pala. Ito, yung mga compost tipo natin, ito po kasi pa, kumbaga sa ano pampalakas po ta ng resistensya ng mga halaman po natin. And meron din po siyang fungicide uh, and bactericide na ano na characteristic. But yun nga depende po kung gaano katindi yung problem po natin doon sa area. Kailangan po hindi lang siya isang way ng pagkontrol. Hanap nyo po ay dapat uh, tolerant or resistant variety tapos Pagandahin nyo pa po yung uh, soil pH nyo. Maging healthy po yung soil nyo. And then, gumamit po kayo ng mga ganitong klase ng pang-spray. Para po siya ay ma-protection maproteksyonan. Hindi lang po isang isang klase yung uh, way po ng pagkontrol sa kanya. Kailangan po siya ay combination. Para kung bagas ano po, sure ball po tayo. Ayan. Aha. Uh -huh. And then, ayan, pag-tolerance, kaya niya. Ayan. Ayan. So, yung isang ano po natin sa... Ay, ayaw mag-escape ng aking ano. Uh, yung sinasabi ko po sa inyo na uh, site ay, ah, nag-close pala yung aking ano. Yung aking FB. Ayan. So, tingnan ko dito sa FB natin kung meron ba akong makikitang question dito. Share your presentation. Sige po, i-upload ko po sa group po. So, paano po ba mag... Doon po sa ating group, Meron po doong folder na files nakalagay. <laughs> yeah. So pwede niyo pong makita doon yung mga files po na in-upload ko. Actually may mga other pa pong mga free references at mga reading materials about bell pepper i-upload ko na lang din po doon. And also itong cost and return analysis, pwede niyo palitan yung mismong Uh, kumbaga nakalagay doon magkano ba yung presyo or i-actual nyo para po makuwenta nyo yung as your part ng record keeping nyo po para po makapag ano po kayo kung uh, kung paano po yung inyong uh, makuwenta nyo kasi importante po yung record keeping by the way uh, magkakaroon po tayo na actually ng record keeping na seminar Uh, bandang uh, October po siguro. Mga second week po na October. Kasi kaya po ako bigla nagpa-seminar na po. Kasi ako ay aalis. Hindi ko sigurado kung may signal po kasi doon sa pupuntahan ko. Ayan. So medyo magpapahinga po ako baka mga two weeks. But kapag ako po'y nainip doon at maganda pala yung signal, <laughs> magme-message na lang po ako doon sa group natin. Sige, ituloy naman natin yung watermelon. And kasi maganda rin po yung watermelon kasi nga po, syempre, uh, ano po yun eh, uh, pampasko, kailangan natin ng mga bilog-bilog at may mga maiikli na rin po kasi na variety ng uh, watermelon na pwede po tayong umabot sa Pasko, Ayan, sa mataas na presyo. Nasaan na ba yung aking, Ah, uh, na ba yun? yung si plant doctor po ni uh, East -West, Ito. So, ito po yung isang pwede nyong tingnan about the pest and disease ng ano po ah uh, ng inyong mga halaman lalo na po dun sa mga babag, bago pa lang po mga nagtatanim. So, dito po makikita nyo may iba-iba pong mga crop dyan. So, pindutin nyo lang. Like, halimbawa, itong ah uh, ano nga bang ano natin? Pepper. Yan. So, dito sa pepper, mayroon na po siyang, ano ba, sa dahon ba, sa buong halaman, sa fruit, sa stem. So, kalimbawa, ito, leaf. Pag clinic nyo po yan, mayroon po ditong iba-ibang mga sakit na pwede nyo. May mga picture and nandyan din po yung mga uh, kung paano siya kukontrolin. Ano yung mga management method po niya. Like, kalimbawa, itong uh, bacterial spot spot po to ha, hindi bacterial uh, wilt. <laughs> hindi po bacterial wilt. Sa dahon po kasi tayo nagano ano. Ayan, ayaw gumana tuloy. Naghang na. Excuse me. Ayan, so kapag po pinindot nyo yan, lalabas po yung ano dito. Ayan, nandiyan naman po yung way management control. Although, medyo ano po to, more on the, nandiyan din po yung sa chemical, but Uh, yung prevention po kasi dito like use resistant varieties or use pathogen free, avoid working sa areas po na uh, when leaves are wet and minimum minimize spread. Yan. Yeah. So in other crop po, may mga corn digium. So magandang ano po to, magandang site para sa mga starting ano po na wala pang kaalam-alam sa mga insekto, sa mga sakit ng crops na meron po na possible na pwedeng makita nyo sa inyong mga tanim. So, it, ano ko na lang din po ito. Uh, Taka lang. I... old ay, nawala. Although siya po ay nandun, ipopost ko na lang po siya dun sa group para mabalikan po natin yung uh, anong yon uh, website na yun. Teka nga, hindi na nga. Baka makalimutan ko pa. Ayan. So, si Plant Doctor Copy ko na nga lang to. Copy ko na yung Ayan. Nasa na yung ating chat na wala. Ayan. So, para pag meron po kayong mga sakit, insekto, pati po insekto nandyan na uh, na napapansin is uh, kumbaga magkaroon po kayo ng idea. May mga pictures naman po siya. Ayan. So, ayan. Cost and return. Pwede po bang ma-access ang file ng presentation? Yes po. I-upload ko po siya. Sultan F1 yung dahon ng ngungulubot ala namang apids. Ayan. So, possible po kasi na uh, baka may kinukulang po ng nutrients or pwede po yung trips. Ayan. So, kung siya po ay, yung talbos niya po ay uh, nangulubot na, or dito po, check niyo po lahat ng possible na mga insekto or problem po or sakit dito sa plant doctor na to. Para po ma-compare ma niyo yung itsura talaga ng dahon, yung ano, nandito naman po siya. Ayan. Yung iba pong mga question doon sa taas hindi ko na po siya makita. Ang nakikita ko na lang po itong bago kasi naka-real time tong aking uh, mga ano mga ano dito pala. Teka lang. Meron ba dito? Yan more on ah uh, ayan. Ayan. So, yan. So, doon po sa iba, pwede naman po kayo mag-chat sa akin kapag po mga related po yun sa mga craps-craps na yan. Is kapag po naman hindi ako ganun kabisi, mabilis naman po ako mag-reply. Yung mga question nyo po about sa inyong mga tanim. Pag basta pang halaman lang po ha, kasi wala po akong alam masyado sa livestock sa hayop. <laughs> sa halaman lang po ako, uh, medyo mas may, uh, kumbaga mas may alam. Yung sa mga livestock po natin, kaya gahanap pa po tayo ng ating magiging uh, mga speaker about sa mga livestock po natin. Although mushroom po, ayan, meron din po akong ano sa mushroom at saka sa mismong farm management. Yan. So dito po sa ating group, ito po yung files. Oh. Yan, makikita nyo po dito ang mga files na ina-upload ko. Ayan, yung so soil nutrients po natin, cacao presentation. Ay, may nagtanong yata sa akin about cacao ba? Cacao ba yon Ay, coffee po yung hindi ko na-upload dito. Sorry naman, nakalimut. No? May memory gap talaga ako. <laughs> Parang may nagtanong siya sa akin kanina about cacao. Sabi ko, wala dito. Pero doon sa ano po, coffee po kasi yung wala dito. Ayan. Tapos meron po dito Techno Guide Agarwood Drip Irrigation ang palaya sa about sa cooperatives labor management lettuce cost and return po sa lettuce. Ayun so may mga files po dito mga naka-upload. I-visit niyo na lang po 'yan. So sa kapag naka-computer po kayo kahit naman po sa cellphone, magkakatabi lang po 'yan minsan naka-hide lang po ang dito lang 'yan sa event. Iusod niyo lang po makikita niyo yung files. Ayun para po makita nyo yung mga files. Kasi minsan may nagtatanong sa akin, nasan yung Paingi pong link kasi hindi nila mahanap. Eh, nandito lang po yun. O kaya po, gumitin nyo po yung search bar. Kapag po meron po kayong hinahanap. Palimbawa, letus. Ayan, tinuruan ng gumamit ng, ano, ng group. Para hindi po kayo tanong ng tanong sa akin. <laughs> Ayan, so pag pin-clinic nyo po yung letus, lalabas na po dyan about plots ng post about sa letus. Ayan. In sometimes po, pati po yung video po natin ng, let's say, yung seminar po natin ng, uh, ayan, pang sa seeds. So, kumbaga, di ba, yung message ko po sa inyo sa introduction, I-search nyo po dito sa search bar, ano yung topic na gusto nyo. Halimbawa, meron nisan po, meron may naka-upload po dito about mushroom, about carabao, about duck. So, gamitin nyo lang po ito yung search bar. Para po ma-check nyo ano yung mga uh, mga references, mga videos, mga preview seminar lalo na po yung mga dat mga bago pa lang po sa group natin. May mga dati pa po tayong seminar na naka-ano po dito yung link kung saan niyo siya mapapanood. Ayan. So ayun po dahil naubos na ang ating mga kasama dito, nakalimutan ako na mag-picture tayo muna po ay mag-picture-picture. -picture. -picture. <laughs> Ilan na lang tayo dito? 28 na lang. Yung talagang mga ano, uh, interested. May kaibigan po akong farmer, sinama ko dito kaso sabi English di daw siya. Di daw matutuho. Tunan. Kaya pala farmers, pala ang farmers di gaano lumalaki ang return sa pa. Kasi old season farmers dito bago di na di makaintindi dahil English. Tagalog naman po yung salita ko. <laughs> Pure Tagalog po, hindi nga po ako maroon magbisaya. Ayan. Ayan. So, picture muna po. Ay, ako pala walang camera. Ayaw na tuloy. Iyagod ang gumana yung camera ko. Ayan. So, picture, picture muna po tayo sa mga machachaga. At mag-aalas gis na naman. <laughs> <laughs> Ayan so baka po ano na ulit tayo magkita-kita da October 14 pero pag maganda po yung signal ko sa probinsya at ako po ay kayang mag-zoom ay try po natin yung uh, watermelon Ayan. So, na, uh, medyo mahirap po naman po kasing gumawa ng presentation na Tagalog. <laughs> Kaya ayan nyo na po yun sa English. Pero tinatagalog ko naman po yung discussion natin. Ayan. And also nga po, pwede, uh, pwede naman po kayo mag-message sa akin sa specific problem po natin. Ayan. So, smile na lang po tayo. One, two, three. Ayan. So, page 2. Although, puro pangalan na po. Eh, ay, meron pa rin mga picture dito. Ayan, o. Oh, Di ba? Ang gaganda ng smile ng ating mga ano. 1, oh, one, two, three. Ayan. So, thank you po. And, uh, I hope po ay na-encourage po kayo na magtanim po ng bell pepper. Kung hindi man po ngayon, ay eh, siguro sa mga susunod na panahon. Ayan. And kasi ito po ay isa sa mga high value crops na hindi mas, hindi po basta-basta bumabagsak ang presyo po nito. Hindi kagaya po ng ibang halaman. Ayan, kasi kumbaga sa atin po, uh, bilang mga agripreneurs, kailangan po tayong maging matalino din po sa pagpili ng crop. 'Wag kung kaya po nila doon sa ibang crop, doon na po tayo sa ibang. Hayaan na natin sila. <laughs> hindi na po tayo ma hindi, uh, napakarami pa pong halaman na pwede po nating i-explore. Ayan. So Ah, uh, hanggang dito na lang po and God bless po sa ating lahat. Thank you po sa pagsama sa akin today, tonight. And uh God bless po. Bye bye na po. Thank you. Thank you po. Thank you po.